news and information. Basta Radyo, Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Denver Kihan. By the way, anunsar man dire no ang alkalde sang Banwa sang hinubaan na si Mayor Daf Reliquias kagabi no 7 hours ago, so mga alas 12 na siya sang kaagahon, alas 11 rather be sang gabi. Suspendido man ang face-to-face classes sa Municipality of Hinubaan Agosto 26 tuig 2025 subong nga Martes. Hambal dire sang iyang anunsyo, face-to-face classes in all levels both in public and private schools including teaching and non-teaching personnel in the Municipality of Hinubaan is hereby suspended due to the low pressure area in the southwest monsoon. Schools are advised to implement alternative learning modalities, online, modular, or blended learning to ensure continuity of education. Sa Basilingon, aside sila Castellana dito sa may Banwa sa Hinubaan, wala man sang klase subong adlaw or suspendido rather ang face-to-face classes bangod man sang malain nga tiyempo dito man sa surang bahin sang aton nga probinsya. 58 minutos na nakaligad sa takmala sa isang aga, standby na sa pagpangalagad sang Bombo Network News. Ito ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Humility and strength. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga "Don't wash your dirty linen in public"? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ika-26 sa buwan ng Agosto taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga pangunahing balita, 3 contractor na munoy sangkot sa mga manumalyang flood control project haharap na sa investigasyon ng Philippine Contractors Accreditation Board. Yung mga sabi na naman laban sa mga contractor na hindi sumipot sa Senate hearing kamakailan, ipinadala na rin. Ala sa Senator Panfilo Lacson naman, dismayado kay Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonungan sa pagsasabing isolated case ang katiwalian ng mga flood control projects sa Bulacan. Nanindigan na malawakan daw ang anomalya. Ang trabaho sa gobyerno at klase sa Metro Manila at 19 na probinsya ngayon pong araw sinuspende ng Malacanang dahil yan sa inasahang malalakas na mga pagulan. Ang Department of National Defense Chief naman sinigurong walang banta sa tropang Pilipino sa BRP Sierra Madre sa kabila pa ng pagdami ng mga barko ng China. Abangan sa ating police report at provincial report mamaya 2 patay, 9 na iba pa sugatan sa panibagong road accident. Yan po'y nangyari sa may bahagi ng Lawaan sa Antique.
Sa international news naman, si US President Donald Trump interesadong makausap din si North Korean leader Kim Jong-un. Samantala, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu naman ikinalungkot ang pagkasawi ng mga mamamahayag na tinamaan ng airstrike doon sa Gaza. Sa sports balita, abangan din humamaya Pinay Grandmaster na si Danielle Freyna ng ibabaw sa chess tournament. Yan po'y naganap doon sa Abu Dhabi. At live nationwide via satellite, narito ang detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, mga kabombo, natili pa rin po yung tsansa ng low pressure area na nasa karagatang sakop po ng Camarines Norte na maging ganap na bagyo sa susunod na 24 oras. Ito'y sa kabila ho ng paghina ng naturang sama ng panahon sa mga nakalipas na mga oras. Kung magiging ganap po na bagyo, posibleng magtatagal lamang daw ho ito sa araw na ito at kinalaunan ay tuluyan din hong malulusaw habang kumikilos sa direksyon na Hilaga, Pakanluran. Ang naturang low pressure area, mga kabombo, ay magdadala pa rin po ng malawakang pagulan sa malaking bahagi po ng Pilipinas, lalo na dito sa Luzon at pangunahin po dyan sa bahagi ng Bicol Region, Calabarzon, Mimaropa Region at maging sa probinsya ho ng Aurora. Apektado naman ng southwest monsoon ang ilan pang mga lugar at magdadala ho ito ng malawakang pagulan at yan po'y dahil pa rin sa habagat. Apektado ho dito ang western seaboard ng Pilipinas kasama po ang National Capital Region. Posibleng magpatuloy pa rin ang malalakas na pagulan, mga kabombo, sa mga nabanggit na lugar sa kabuuan po ng araw na ito bilang epekto nitong pinagsamang low pressure area at nitong southwest monsoon o hanging habagat. Nakatakda naman pong humarap sa Philippine Contractors Accreditation Board ang ilang contractors na umano'y may kaugnayan sa mga ghost flood control projects sa bansa. Ito ay kasabay na rin po ng investigasyong ginagawa ng board sa mga manumalyang proyekto. Ayon kay Executive Director Attorney Herbert Matienzo, isa sa mga ito ay ang Sims Construction Trading, ang kontraktor na umano'y sangkot sa ghost project doon sa may Baliwag, Bulacan na binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang naturang proyekto ay pinondohan ng 55 million pesos, ngunit walang ni anumang istrukturang naipatayo. Ipinapatawag na din ng naturang board ang dalawang iba pang kontraktor na Wawaw Builders at Darcy and Anna Builders. Dalawa sa mga pinangalanan din ni Senator Panfilo Ping Lacson na umano'y sangkot din sa ilang maanumalyang proyekto. Maliban sa tatlong nakahanay pa na kontraktor, sinulatan na rin umano ng ahensya ang 15 kontraktor na napabilang sa listahan ni Pangulong Marcos na nakakuha ng pinakamalaking kontrata sa loob ng kanyang panunungkulan mula pa noong taong 2022. Ang mga naturang kontraktor ang humawak sa halos 20% ng mga flood control projects sa buong Pilipinas. Ayon pa kay Attorney Matienzo, sumulat na rin ito sa Department of Public Works and Highways nitong Agosto 18 upang hingin na ang sariling investigasyon ng naturang ahensya. May kapangyarihan ang naturang board na panagutin ng mga kontraktor kung may pagkakasala ang mga ito, tulad ng kung may nasaktan sa kanilang proyekto, inabandona, hindi ginampanan ang tungkulin nila sa kontrata, pagsisinungaling sa mga sinumiting dokumento at iba pang mga paglabag. Sa mga kaugnay pa rin pong mga development, mga kabombo, kinumpirma rin itong si Senator Rodante Marcoleta, siya pong nagsisilbing chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee, na sa Lunes, Setyembre 1, itutuloy na po ang pagdinig hinggil sa umano'y mga maanumalyang flood control project dito sa ating bansa. Kinumpirma na rin nitong si Senate President Francis G. Escudero na pirmado na niya yung mga subpoena laban sa mga contractor na hindi sumipot sa naunang pagdinig ng naturang komite. Kabilang sa mga kontratista ang ipinatawag ng Senado sa pamamagitan ng subpoena ay ang mga sumusunod. Si Ginoong Luisito Tiki, siya pong nagsisilbing presidente ng LR Tiki Builders Incorporated. Makikita ho ninyo sa inyong mga screen ito hong listahan nitong mga contractors na pinadalhan po ng Senado ng subpoena. Pangalawa ho dito ay si Cesara Discaya, siya pong nagsisilbing presidente ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Pangatlo ho rito si Mr. Lawrence Lubiano, siya pong nagsisilbing presidente ng Centerways Construction and Development Incorporated. Ang sumunod ho dito si Ginoong Edgar S. Acosta. Yan rin po ang presidente ng Hightone Construction and Development Corporation. Kasama rin po dito si Miss Marjorie Samidan, siya po ang Authorized Managing Officer
ng Samidan Construction. At kasama rin po sa mga pinadalhan ng sabina ng Senado, mga kabumbo, si Ginoong Romeo C. Miranda. Siya naman ang nagsisilbing presidente ng AMO, Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation. Kasama rin po dito si Miss Maria Roma Angeline D. Rimando. Siya ho ang presidente ng St. Timothy Construction Corporation. At maliban ho sa kanila, kasama rin po dito si Miss Aderma Angeli D. Alcazar. Siya ang presidente at chief executive officer ng Sunwest Incorporated. Samantala, kasama rin po dito si Mr. Yumir S. Villanueva. Siya rin po ang presidente ng Top Notch Catalyst Builders Incorporated. At panghuli sa ating pong listahan, si Mr. Mark Alan V. Arevalo. Siya naman ang nagsisilbing general manager ng Wawaw Builders. Kung maalala mga kabombo, hindi po sumipot ang mga naturang kontratista sa ikinasang unahong pagdinig ng Blue Ribbon Committee ng Senado dahil sa iba't ibang mga kadahilanan, gaya ho ng naunang commitment o kung hindi man, ang ilan po sa kanila ay nagdahilan na sila ho'y nagkasakit. Ang mga contractor na ito ay napabilang doon sa top 15 na listahan na isinupubliko ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ilang linggo na po ang nakakalipas. Kapag muli pong nabigo ang mga naturang contractor na dumalo sa kabila po ng mga ipinadalang sabina ng Senado, pari daw po silang iside for contempt at pwede rin pong gawin ng Senado ang pag-issue ng warrant of arrest. Samantala, kuha po tayo ng report mula dyan sa may Senado sa Senator Panfilo Lacson dismayado kay Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonuan sa pagsasabing isolated case lamang ang katiwalian ng mga flood control projects doon sa Bulacan. Kaugnay niyan, tinutukan niya ni Bombo JC Galvez. Dismayado sa Senador Ping Lacson kay Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonuan sa kanyang pagpilit na isolated case ang katiwalian kaugnay ng mga flood control project sa Bulacan. Ayon kay Lacson, ipinapakita ng pahayag ni Bonuan na hindi siya maituturing na mabuti o epektibong pinuno kahit na raw walang narinig na masamang salita ang senador tungkol sa kalihim. Binatikos din ni Lacson ang pahayag ni Bonuan na walang ghost project sa Sitio Dike, Barangay Apitong, Nauan Oriental, Mindoro. Ayon kay Bonuan, sa isang panayam, ang proyekto ay umunay na sa Barangay Apitong at maaring nagkaroon lamang ng miscommunication tungkol sa lokasyon. Git ni Lacson, ang impormasyon niya tungkol sa Sitio Dike Ghost Project na binanggit niya sa kanyang privilege speech noong August 20 ay batay mismo sa mga dokumento sa website ng Department of Public Works and Highways at sa grid coordinates mula sa Sumbong sa Pangulo website. Kaya malinaw niya na ang katiwalian sa mga flood control projects ay hindi isolated case. Ang opisina pa lang niya, marami na raw nakitang maanumalyang proyekto sa Oriental Mindoro, La Union at Pampanga sa random sampling nila. Nag-random sampling lang kami kasi in-anticipate ko na kasi ang nauna namin Oriental Mindoro. So tapos na sana, ang dami namin mga curious na stories doon. Pero sabi ko, pag nag-confine tayo sa Oriental Mindoro, tiyak ang sasabihin ng DPWH is isolated case. So what we should do is to do several case studies. Punta tayo sa ibang lugar, kaya napadpad sa Bulacan, sa La Union, sa Pampanga. Okay. Aside from Oriental Mindoro. Ganun na nga sinabi ni Secretary Bonuan isolated case, and I watched him in a TV interview. Dinidebunk niya pa yung ghost project do sa Sitio Dike. Sabi niya, mali-mali raw, miscommunication, parang sinasabi niya, hindi totoong may ghost project do sa Sitio Dike dahil sa report daw niya wala. Hindi niya alam yung aming mismong record called from the DPWH website as well as do sa Sumbong sa Pangulo website. Malinaw yun na nandun yung description ng project, Sitio Dike. Una nang iginit ni Lacson na dapat may malalaking personalidad na makasuhan, ma-prosecute, mahatulan at makulong upang magsilbing halimbawa sa iba sa gitna ng investigasyon sa umunay maanumalyang flood control projects. Binigyan din ng senador na kung walang katiyakan ng pagpaparusa, magpapatuloy ang korupsyon kasabay ng patuloy na pagkasayang ng buwis ng taong bayan. Maalagaan niya ang certainty of punishment at pananagutan upang mapigilan ang mga dating lumalabag sa batas at maiwasan ding tularan ng iba. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio,
Bombo! Oras na natin 12 minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa mga usapin pa rin, kaugnay po sa mga manumalya o manong flood control project na kalibna ang isa po sa mga miyembro ng Philippine Contractors Accreditation Board na kabilang sa mga pinangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na top 15 contractors sa buong Pilipinas. Kung babalikan mga kabombo, tinukoy ho ng Pangulo ang isa sa mga board member ng naturang opisina bilang isa sa pinakamalaking contractor sa Pilipinas, sa kabila pa rin po ng pagsisilbi ho niya bilang isang miyembro ng board. Ayon kay Executive Director, Attorney Herbert Matienzo, agad na naghain ng leave of absence ang inhinyero matapos siyang mapabilang doon sa inilabas sa listahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Isinabay umano niya ito noong inilunsad din ng Office of the President itong sumbong sa Pangulo website o ito yung kilala ngayon bilang isumbong sa pangulo.ph. Ayon pa rin sa abogado, agad na tinanggap ng board itong leave of absence ng naturang opisyal. Matili rin ang kanyang status hanggat hindi inaalis ang kanyang pangalan na ukol sa ikinakabit na issue sa mga flood control infrastructure na itinatayo ng mga contractors at ng Department of Public Works and Highways. Sa kasalukuyan ay nagsasagawa na rin ang naturang board ng sarili nitong investigasyon sa lahat ng mga contractor, yung 15 contractor na napabilang po doon sa listahan na inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, kinalampag ng bagong tatag na anti-corruption group na Artikulo 11 si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maglunsad ng executive order para sa pagbuo ng isang independent fact-finding body na siyang magsisiyasat sa mga umano'y irregularidad sa flood control projects ng pamahalaan. Ito ay kasabay ng pagpalag ng grupo sa investigasyong pinangungunahan ng Senado, Kamara at Department of Economy, Planning and Development o DepDev dahil umano sa kakulangan ng pagiging bukas at pagiging patas ng mga ito. Sa paglulunsad ng grupo kasabay ng National Heroes Day, binigyang diin ni Liberal Party Acting President at dating Deputy o House Deputy Speaker Erin Tanyada na hindi dapat iasa sa Kongreso ang investigasyon, lalo na't isinasagawa sa ngayon ang deliberasyon para sa pambansang pondo sa susunod na taon. Ayon sa dating mambabatas, ang mga anomalya sa proyekto ay sumasalamin sa mas malalim na problema sa pamahalaan at patuloy na kawalan ng tiwala ng publiko. Saad pa ni Tanyada na may pagkakataon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na patunayan ang kanyang paninindigan laban sa korupsyon, lalo na sa usapin ng mga flood control projects. Anya, kung magiging epektibo ang Pangulo sa pagsugpo sa katiwalian, maaaring mabura ang mga negatibong pagtingin sa nakaraang administrasyon ng kaniyang pamilya. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Liberal Party Acting President at dating House Deputy Speaker Erin Tanyada. Kung iniisip niya na iba siyang Marcos sa pamamalakad ngayon, kailangan po niyang habulin itong mga taong ito. Dahil this will eventually might erase whatever historical judgment there was on the previous Marcos administration. So if he's really serious in going after corruption, then he should create an independent commission. Huwag ho natin iwanan sa ating mga kongresista at senador ang investigasyon. Kaugnay nito, mapila din ang Artikulo 11 para sa agarang pagpasa ng isang tunay na Freedom of Information Law upang maging bukas sa mamamayan ang mga transaksyon at kontrata ng gobyerno. Samantala, sinabi naman ni Labor Leader Calyode de Guzman na ang bubuuing fact-finding body ay dapat na binubuo ng mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor ng lipunan at hindi mula sa Kongreso o Senado. Inirekomenda niya na sina dating Commission on Audit Commissioner Heidi Mendoza at dating Finance Undersecretary Cielo Magno bilang posibleng bahagi ng lupon. Plano rin ng Artikulo 11 na ilunsad ang isang malawakang shame campaign laban sa mga opisyal at pribadong individual na mapapatunayang sangkot sa katiwalian base sa sapat na ebidensya. Ang pangalan nga po ng grupo ay hinango yan sa Article 11 ng 1987 Philippine Constitution kung saan nakasahad ang pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno.
Sa iba pang mga updates, nanawagan naman itong si Bacolod Lone District Representative Albi Benitez sa Department of Justice na agad magbigay ng proteksyon sa mga empleyado ho ng Department of Public Works and Highways na handang magsiwalat dun ho sa katiwalian ukol sa mga flood control project. Ayon sa mambabatas, hindi dapat hintayin ng Department of Justice na kusa pang lumantad ang mga testigo kung seryoso itong tugisin ng mga opisyal na umunoy umabuso sa pundong nakalaan para yan sa mga flood control infrastructure project. Gihit pa niyan na dapat aktibong maghanap ang Department of Justice itong mga posibleng whistleblower mula ho sa hanay ng mga opisyal at mga kawani ng Department of Public Works and Highways, pati na rin ang iba pang mga may kaalaman sa umunoy korupsyon. Ang whistleblower program ay layunin pong tiyakin ang kaligtasan at seguridad nitong mga individual na may mga kaalaman o impormasyon ukol ho yan sa katiwalaan sa mga ahensya ng gobyerno. Samantala, dumako naman po tayo dyan sa may Palasyo Malacanang. Sinuspindi po ng palasyo ang trabaho sa gobyerno, klase sa Metro Manila at 19 na probinsya ngayong araw dahil po yan sa inasahang malakas na pag-ulan. Kaugnay niyan may nagkalap pang report si Bombo Annalise Soberano. Suspendido ngayong araw ang pasok sa gobyerno at maging klase sa mga pampubliko at pribadong paaralan dito sa Metro Manila kasama ang 19 na mga probinsya ngayong araw dahil sa inaasahang malakas na pag-ulan dulot ng low pressure area at habagat. Naglabas kasi ng Memorandum Circular number 94A ang Malacanang na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin batay na rin sa naging rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction Management Council. Bukod sa Metro Manila, walang pasok ang 19 na mga probinsya gaya ng Aurora, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte. Nilinaw naman ni Executive Secretary Bersamin na ang mga ahensya na may kaugnayan sa pag-deliver ng mga basic and health services, disaster preparedness and response at iba pa ay inatasang magpatuloy sa kanilang operasyon at magbigay ng kaukulang tulong sa kabila ng suspension of work sa gobyerno. Dagdag pa ni Bersamin na ang mga local government units sa labas ng mga sakop na lugar ay maaari ring magdeklara ng suspension ng trabaho at klase depended sa sitwasyon sa panahon ng kanilang mga lokalidad. Binanggit din ni Bersamin na para sa mga pribadong kumpanya at opisina, ang desisyon na suspindihin ang trabaho ay nasa pagpapasya ng kanilang mga pamamahala. Samantala, pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang opening ceremony kagabi ang World Skills ASEAN Manila 2025. Malugod na winelcome ng Pangulo ang nasa mahigit 300 participants mula sa ASEAN region. Hinikayat ng Pangulo ang mga Filipino iparamdam ang Pinoy hospitality sa mga bisita mula sa ASEAN member countries. Inimbitahan din ng Pangulo ang mga delegado na habang nasa bansa, huwag palampasin ang ganda ng Pilipinas. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. My fellow Filipinos, let us extend to our visitors the hospitality that we are known for, the same warmth that we shared nearly 3 decades ago when the Philippines first hosted the World Skills ASEAN in 1996. Almost 30 years on, this competition has grown, and today we witness significant milestones. With 259 contestants competing in 32 skill areas across 6 major sectors, this is the largest World Skills ASEAN competition to date. We are also honored to welcome Timor-Leste as they take part for the very first time in this competition. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño. So, yes, Bombo Genesis. Counting updates lamang kasi by 2026 ang Pilipinas din ang host dito sa ASEAN Meeting 2026 pero wala pang exact date. Anong mga preparasyon ngayon dito ng Palasyo Malacanang para dito? Bubuan. Alam mo, todong paghahanda na rin ang ginagawa ng gobyerno at ng Malacanang hinggil nga sa pag-host ng Pilipinas sa 2026 ASEAN itong meeting. Oo. So sa ngayon, Bobo Genesis, may mga komite na, no? Ang Kamara may komite na rin itinatag para nga mamahala dito sa paghahanda sa ASEAN meeting sa susunod na taon. Okay. Maraming salamat, Bubuan.
Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Balikan lang ho natin mga kabombo, yun pong anunsyo ho ng Department of Interior and Local Government na wala hong pasok sa lahat po ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan. Ngayon pong araw po ng Martes, Agosto 26. Dahil po yan sa masamang panahon, dulot po ng habagat at isang low pressure area. Bukod po sa Metro Manila, kanselado po ang klase at trabaho sa mga tanggapan po ng gobyerno sa mga sumusunod ho na lalawigan. Makikita ho ninyo sa inyong mga screen, yun pong listahan nitong mga lugar na wala hong pasok, batay po or salig doon sa memorandum na inilabas po ng Department of Interior and Local Government. Kabilang po dito ang Metro Manila, ang probinsya po ng Aurora, ang Quezon Province, dyan sa may Calabarzon Region, ang Rizal at Laguna, dyan pa rin po sa bahagi ng Calabarzon. Kasama din po dito ang Camarines Norte, ang Camarines Sur, ang probinsya ng Albay, ang probinsya ng Sorsogon, ang probinsya ng Catanduanes at ang probinsya ng Masbate na Pawang mula ho dyan sa may Bicol Region. Kasama rin po dito ang Northern Samar, ang Eastern Samar, ang Leyte at ang Southern Leyte, dyan sa Visayas area. Batay po sa ulat pa rin ng State Weather Bureau mga kabombo, inasahan po na magdadala ng malalakas na pagulan ang umiiral na sistema ho ng panahon o weather system. Kaya pinapayuhan po ang publiko na mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslide. Patuloy din po ang monitoring ng mga lokal na pamahalaan para ho sa karagdagan pang mga abiso. Mananatili po iyong suspension ng klase and of course pasok po sa trabaho sa gobyerno hanggat hindi po ito binabawi ng Department of Interior and Local Government. Oras natin, meron na ho tayong 24 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Nanawagan si Senate Blue Ribbon Committee Vice Chairperson Erwin Tulfo sa Department of Justice na magsampa ng kaso laban sa mga kontratista, mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at ilan pang mga politiko na sangkot umano sa mga ghost at palpak na flood control project. Binigyang diin ng senador na nagnakaw sila ng trilyong piso mula sa sambayanang Pilipino, kaya dapat lamang daw silang managot. Anya, ang mga ibinunyag ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Senator Panfilo Ping Lacson hinggil sa ghost at mga substandard project ay sapat ng batayan para kasuhan at ipakulong ang mga sangkot na individual. Dagdag pa ng senador kung ang isang shoplifter ay maaari hong makulong dahil sa pagnanakaw ng wala pang 100 piso. Lalong dapat maparusahan mga nangungulimbat ng trilyong pisong pondo ng ating bayan. Batay sa ulat ng Department of Public Works and Highways mga kabombo, aabot po sa 1.2 trillion pesos ang nagastos para sa mga flood control project mula pa noong 2011 hanggang sa taong kasalukuyan. Isiniwalat naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na 15 kontratista lamang ang nakakuha ng hanggang sa 20% sa 20%. Itong mga proyektong ito, nakatumbas po yan ng mahigit sa 100 billion pesos. Pinag-aaralan ngayon ng Lawyers and Commuter Safety and Protection ang posibilidad na magsampa ng isang class suit laban sa lahat ng mga individual at grupo na sangkot sa mga manumalyang proyekto para sa flood control na nagbunga ng bilyong-bilyong pisong halaga ng mga ghost projects o mga proyektong hindi naman talaga natapos noong naisa katuparan. Mariing iginigit ng grupo ng mga abogado at tagapagtanggol ng mga commuter na dapat managot at mapanaguti ng mga kontraktor na responsable sa pagpapatayo ng mga substandard na flood control projects, pati na rin ang mga opisyal ng gobyerno na nakipagsabuatan o nagpabayan na humantong sa ganitong kalagayan. Layunin ng kanilang pagkilos na mabigyan ng katarungan ang malaking abala, dagdag na gastos at perwisyong patuloy na dinaranas ng mga motorista at mga commuter araw-araw. Ayon pa sa grupo, malinaw na ang palpak at hindi maayos na proyektong ito ay nagdudulot ng mas matindi pang problema. Tuwing may matinding pagbaha o malakas na pag-ulan, lumalala ang sitwasyon ng trapiko sa Metro Manila at mga kalapit pa na lugar. Sa iba pang mga development, wala pong nakikitang direktang banta sa ngayon laban sa mga tropang Pilipino, mga sundalong nakastasyon sa may barko ng Republika ng Pilipinas o dyan po sa may BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sa kabila po yan ng ulat ng pagdami ng mga barko ng China sa lugar, ayon yan kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Sa sideline sa pakikiisa ng kalihim sa pagdiriwang ng National Heroes Day sa libingan ng mga bayani, sinabi ho ng kalihim na ligtas pa rin ang mga sundalong Pilipino na nakastasyon doon sa may West Philippine Sea. Subalit kung may tangkang paglapit o paglusob sa outpost, may nakahandang mga contingency plan ng bansa upang protektahan ito.
Ayon pa rin sa kalihim, may mga naobserbahang pagtaas ng presensya nitong mga Chinese vessel, hindi lamang sa Ayungin kundi sa iba pang bahagi ng West Philippine Sea. Bahagi umano ito ng normal na galaw ng rehiyon, lalo't katatapos lamang ng exercise alon ang naval drill sa pagitan po ng Pilipinas at ng bansang Australia. Nililaw din itong si Secretary Teodoro na walang kumpirmadong ulat na may bitbit ngang mabibigat na armas ang mga barko ng China na namamataan ngayon sa naturang bahura kamakailan, at panawagan sa publiko na maging mapanuri laban sa maling impormasyon kaya hunang claim ng China na hinatak umano nito ang nakasadsad na BRP Sierra Madre na hindi nito anya totoo. Nagulat naman si San Carlos City Negros Occidental Mayor Renato Gustilo matapos makatanggap ng mga liham mula sa Procurement Service ng Department of Public Works and Highways Central Office na humihingi ng kumpirmasyon kaugnay sa umano'y lagda niya sa mga dokumento para sa 3 flood control projects na nagkakahalaga ng 306.4 million pesos. Ayon kay Jory Calex Alingasa Jr., tagapagsalita ng pamahalang lungsod ng San Carlos, hinihingi sa mga liham ang beripikasyon ng alkalde kung totoo nga bang siya ang lumagda sa mga dokumentong tulad ng Notice of Award, Notice to Proceed, Contract of Agreement, Certificate of Completion and Acceptance at Certificate of Final Acceptance. Kabilang sa mga proyektong sangkot ay ang 151 million pesos na flood control project sa may Palampas River, ang mahigit 77 million pesos sa may Anduon River at mahigit 77 million pesos sa may Higalaman River, kung saan 3 magkaibang kontraktor ang umano'y dawit dito. Agad namang tumugon si Mayor Gustilo at kinumpirmang peke ang naturang pirma matapos ipasuri sa kanyang legal team. Ayon naman sa Department of Public Works and Highways 5th District Engineering Office ng Negros Occidental, posibleng dinamit ang mga peking dokumento upang mai-upgrade ng mga kontraktor ang kanilang lisensya para makakuha ng mas malaking proyekto. Nilinaw naman ni Alingasa na mayroong aktwal na flood control project sa lungsod, ngunit hindi ito konektado sa mga kumpanyang binanggit sa naturang mga dokumento. Wala ring record ang mga proyekto sa talaan ng lungsod ayon sa Bids and Awards Committee ng San Carlos Local Government Unit. Sa ngayon, humingi na ng tulong si Mayor Gustilo sa National Bureau of Investigation upang masusing imbestigahan ang 3 sangkot na kontraktor. Meron na lamang po tayong 29 minutes bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Sa mga kaugnay pa rin po mga development na nanawagan ngayon si Bacolod Representative Albi Benitez sa Department of Justice na maging mas proactive sa pagtugis doon sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno na umunoy sangkot sa pagnanakaw ng pondo na dapat sana'y nakalaan para sa mga proyektong mga flood control. Inimiko niya ang Department of Justice na huwag nang hintayin pa na kusang lumapit ang mga posibleng testigo at sa halip ay aktibong kumilos upang sila'y hanapin at sila'y bigyan ng proteksyon. Ayon pa rin sa mambabatas, ang tunay na hangad ng Department of Justice na mapanagot, makasuhan at may pakulong ang mga nagkasala sa katiwalian ay nararapat lamang na maging agresibo sila sa pagkalap ng ebidensya at pagprotekta doon sa mga saksi. Iminungkahin niya na aktibong hanapin at isailalim ng Department of Justice sa Witness Protection Program ang mga opisyal at lahat po ng empleyado ng Department of Public Works and Highways, pati na rin ang iba pang mga individual na may hawak na mahalagang impormasyon at handang tumestigo laban sa malawakang sabuatan ng katiwalian. Ang mga individual na ito, ayon po sa kongresista, ay maaari hong magbigay ng mahalagang impormasyon na makakatulong sa paglutas ng mga kaso ng corruption. Binigyang din po ng mababatas na ito na ang pagkakataon para sa mga saksi na isiwalat ang katotohanan tungkol sa mga anomalya. Samantala, ligtas na pong nakabalik sa Pilipinas ang nasagip ng 23 Pilipino na pinilit maging scammers doon sa Cambodia. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Joel Antonio Biado, nasa 9 dito ay lalaki at 14 ang babae na kapwa dumating noong Agosto 23 sa may Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 mula sa may Phnom Penh, Cambodia. Sinabi ni Biado na ang mga sindikatong ito ay nagsasamantala sa pag-asa ng mga Pilipino na magkaroon ng mas magandang buhay sa ibang bansa. Ngunit ang naghihintay sa kanila ay pang-aabuso, pagkaalipin at kawalan ng pag-asa.
Anya ang mga na-repatriate ay na-recruit sa pamamagitan ng social media na may pangakong trabaho bilang customer service representatives at buwanang sahod na $1,500. Subalit ayon sa mga biktima, tinanggap lamang nila ang halagang halos $300 at pinilit na magtrabaho bilang mga love scammers na target ang mga kalalakihan sa Europa. Ibinunyag ng mga biktima na pinaparusahan pa sila sa pamamagitan ng mga squatting exercises at inaabuso ng physical at verbal kapag hindi nila naabot ang kanilang kota. May ilan ding nagsabing ipinagbili sila sa ibang kumpanya at inihalin tulad ang kanilang karanasan sa moderno pong pag-aalipin. Ayon naman sa Bureau of Immigration, karamihan sa mga biktima ay umalis ng Pilipinas na nagpapanggap bilang turista, habang ang isa naman ay umalis kasama ang buong pamilya sa isang biyahe papuntang Thailand at doon nagtungo sa Cambodia. Oras natin, meron na lamang ho tayong 26 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alas 8 ho ng umaga. Bago tayo magpatuloy sa iba pang mga malalaking usapin dito sa ating lokalidad, makakausap po muna natin ang nagsisilbing Administrator ng National Food Authority, si Dr. Larry Lacson. Ito ho'y kaugnay doon ho sa paghahain po ng iba't ibang mga kaso, administrative cases laban po sa mga empleyado ng National Food Authority. Magandang araw po sa inyo, Administrator, at welcome sa Bombo Radio Philippines. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever, at maraming salamat for joining us. Hingi po kami ng context doon sa una ho ninyong inilabas na impormasyon ukol ho sa mga personal ng National Food Authority na posibleng nasasangkot po sa anomalya. For overview lamang para po sa mga listeners, mga viewers ho natin, lumalabas ho na meron na pong umabot sa 25 na mga personal ng National Food Authority ang bigyan ng preventive suspension. Meron pong admin cases na umaabot na po ng 32 na ihain po sa 32 employees ng National Food Authority, at yung nailabas na show cause order laban po sa mga empleyado umabot na po ng hanggang sa 54, habang 6 na empleyado ang nasa ilalim po ng pending investigation. So ano pong konteksto ho nito, Administrator, at ano pong klase ng anomalya po ito? May corruption related ho ba kung sakali, sir? Actually, hindi naman yan masasabi natin agad na issue on corruption. Ganito kasi yun, no? Opo. We have an internal audit department, no, na pagdating ko nga sa National Food Authority last year, I have instructed to intensify audits ng mga operation, etc. So, since then, March 2024, marami na tayong kumbaga na nabigyan ng mga show cause orders, pinapag-explain pag meron tayong nakikita medyo hindi tama sa mga audits, so mga ganon. And then out of those show cause orders, meron na rin tayong finailan ng mga administrative cases doon sa mga sarili nating mga tao na medyo tingin natin kailangan na sagutin nila yung reklamo. Ano pong nature ng kanilang kaso, Administrator, na niyo pong inihain? Okay. So ang mga nature naman ito ay mga simple misconduct, grave misconduct. Ang nature nito, mga minsan nakalimutan nire-record ng tama sa mga logbooks. So yung mga ganon, yung mga stocks, minsan yung quality not as expected. So inaano natin yan. Minsan naman mayroong mga nature ay kunwari, ang alam natin on record ay 100 sacks ang laman nun, but it looks like parang kulang ng 100 sacks. So we have to ask them, and pag hindi maganda yung sagot sa show cause orders, we file administrative cases para ma-hear, no? Para at least makita kung ano talaga. So yun yung mga nature ng mga inano natin, no? Sinabi natin na merong show cause orders, admin cases, preventive suspensions, no? Na since last year, pag-upo ko, naka-25 preventive suspensions issued na nga ako. Of which yung iba doon na-serve na, ang actively serving na lang dyan, 5 na lang. So, ang akin is just telling, of course, my people na hindi natin yan palalapasin kung merong naliligaw na landas or medyo nagkakamali. So, hindi natin kukonsintihin. That's basically.
Alright. Gaano naman po kabigat ito pong mga kaso nila, sir? And kung ikukonsidera po natin itong anti-corruption drive po ng kasalukuyang administrasyon, kailangan po ba ng mas mabigat na investigasyon po para maibulgar na po ito pong kabuuan po nito? Well, makikita yan sa investigation and the hearing itself kung talagang mabigat, no? There are instances where yung isang sinailan namin medyo marami yung stocks na gusto naming ipaliwanag niya kung bakit nasaan or kulang, ganon. So it's really a stern warning kasi talagang we will not tolerate yung mga ganyan. Hindi po pwede. Saan po bang mga lugar ito pong may pinakamaraming personnel na nasampahan po ng mga kaso? May iba-ibang areas yan, pero yung mga tinitingnan namin maigi sa Region 6, sa Region 4, at saka sa may Region 3, no? Sinitingnan din namin sa may Region 2. So yan, yung mga area. Sa Iloilo, yung particular sa Iloilo branch, may tinitingnan kami din. Clarification lamang po administrator, kasi yung pong paglabas ninyo dito sa impormasyon na ito ay nataon sa kalagitnaan po ng mga issue doon sa flood control project, yung mga anomalya na lumalabas sa mga flood control project. Hindi naman po ito nauugnay doon sa mga itinatayong public infrastructure project po ng National Food Authority, katulad po ng mga warehouse, kasi medyo marami-rami din po yung itinatayo po natin mga bodega, no? Kasi ongoing na po ngayon yung pong investigation sa mga flood control infrastructure, administrator, sir. Issues na yun. Wala. Kakaumpisa pa lang yan, yung mga infrastructure na ngayon, at saka, walang kinalaman dyan yan. Competitive bidding yun, and also, I don't see any problem with that. Alam nyo, tayo, pag-upo natin sa National Food Authority as administrator, we have been saying, ayusin natin ang ating trabaho, at yun ang inaasahan natin sa lahat ng kawani ng National Food Authority. Ngayon, kung hindi nyo pag-uusayan, at di natin pag-uusayan, well, nandyan ang mga rules at batas na kung saan mananagot yung mga magkakamali or magkukulang. At hindi natin kukonsintihin yan. Pagkusayahan na pasagutin na. Okay. Administrator, maraming salamat. Follow up tayo dito sa mga susunod pang mga araw. Maraming salamat for joining us. Si Administrator Dr. Larry Lacson, ang head po ng National Food Authority. Balik lang po tayo, overview lamang, meron na pong 25 na preventive suspension na issue po ng National Food Authority laban po sa mga empleyado rin po ng naturang opisina, 32 na administrative cases na naihain, habang yung show cause order ay umabot na ng 54 at yung pending investigation ay umabot na po ng 6. Oras natin, meron na lamang po tayong 22 minutes bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, update po tayo mula dyan sa may Valenzuela City, ang naturang lungsod. Patuloy po yung ginagawang assessment sa mga barangay na labis hong binabaha para tuluyang maibsan ang naturang issue. May update dyan si Bombo Jovino Galang. Patuloy ang ginagawang pag-iikot ng Valenzuela City Government sa mga barangay na kanilang nasasakupan para matugunan ang problema ng pagbaha. Ayon kay Mayor Wes Gatchalian, na kanyang kinuha ang mga konsensus ng ilang mga barangay official para malaman ang pagresolba sa nasabing problema. Umiikot po kasalukuyan ang Task Force Kalinisan ho natin. Personal po tayong bumababa upang makita, marinig at maramdaman ang tunay na kalagayan ng ating pamilyang Valenzuelano. So, sa ating Task Force Kalinisan, ay pag pumunta kami, hindi lang po desilting ang ginagawa natin o paglilinis. Kung hindi, buong task force ko po ay dinala na ho natin. Alam nyo ba, dati nag-ooperate ho kami ng hiwalay-hiwalay. Ngayon po, again, divide and conquer ho tayo. Magkasama-sama kami, nag-identify kami, at lahat po ay sasabayin na natin. Bumabalangkas na rin sila ng ordinansa para lahat ng mga national government project na gagawin sa kanilang lungsod ay mararapat na magkaroon ng koordinasyon sa kanilang opisina. Pero kakulangan sa koordinasyon ng lokal at national agencies. Kaya po, pinag-usapan namin ni Vice Mayor Marlon yan, nasa Pasig City Hall kami, at sinabi ho natin, siguro, i-institutionalize na natin ito para magkaroon po ng malinaw na koordinasyon po ang lahat ng project po ng DPWH,
or kahit DOH o kahit DOST po at other national o DOTR, lahat po dapat ay may koordinasyon na po sa lokal ng pamahalaan. So dinadraft na po, nakadraft na po pala at siguro very soon ay aaprobahin na po ng sanggunian ho natin yan. Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa usapin pa rin po ng pagbaha na natili pa rin sa heightened alert ang Disaster Response Management Bureau ng Department of Social Welfare and Development para tumugon sa posibleng epekto ng low pressure area at itong southwest monsoon habagat. Ayon sa Social Welfare Department, nakahanda itong magbigay ng agarang tulong para sa mga apektadong pamilya at mga apektadong individual. Yan po ay alinsunod na rin sa direktiba nitong si Social Welfare and Development Department Secretary Rex Gatchalian at iyaking wala hong maiiwang Pilipino sa panahon ng mga kalamidad o sakuna. Kabilang sa tinututukan ng ahensya ang camp coordination and camp management at kaligtasan ng mga internally displaced individuals. Nakapreposisyon na rin ang family food packs, malinis na inumin, mga hygiene kits at iba pang mga food at non-food items para agad na may pamahagi kapag ito ho'y kakailanganin. Tiniyak din ng ahensya ang 24/7 operasyon ng Disaster Response Command Center at ang Quick Response Team para sa pinaigting na disaster response effort sa buong Pilipinas. Bombo International News. Naging mainit ang pagtanggap ni US President Donald Trump kay South Korean President Lee Jae-myung na bumisita sa White House. Tinalakay ng dalawang leader ang pagpapalakas pa ng relasyon ng Amerika at ng South Korea. Hinikayat din ng South Korean President si Trump na kausapin si North Korean President Kim Jong-un. Naniniwala kasi si Lee na si Trump lamang ang makakapagresolba ng sigalot nila ng North Korea. Matapos kasi ang pag-upo ni Lee noong Hulyo ay nagmatigas naman ang kapatid na babae ni Kim Jong-un na si Kim Yoo-jong para makapag-ayos ang dalawang leader. Kaugnayan narito ang bahagi ng pahayag ni US President Donald Trump. Say that Kim Jong-un and I had a very good relationship, as you remember, and still do. And when I came in, I didn't know him. We had 2 summits, but we became very friendly. Respect. It was great respect. And it was not going to be that way had Hillary Clinton won the election. It would have been a disaster. But we think we can do something in that regard with respect to North and South. And I think you are much more prone to doing that than other leaders that I've been working. Bahagi yan ang pahayag ni US President Donald Trump sa kanyang pakikipagpulong kay South Korean President Lee Jae-myung. Nagpaabot naman ng pakikiramay si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa 20 katao kabilang ang 5 mamamahayag na nasawi ng tamaan nila ang Nasser Hospital sa Gaza. Sinabi ng Israel leader na kanyang pinapahalagahan ang trabaho ng mga journalists, medical staff at sibilyan. Nagsasagawa na ng malalimang investigasyon ang kanyang kasundaluhan ukol sa nangyaring insidente. Mula kasi nang magsimula ang labanan noong Oktubre ng taong 2023 ay merong mahigit 200 na ng mga mamamahayag ang mga nasawi kung saan karamihan sa mga ito ay tinarget ng mga Hamas at Israel. Magugunitang kinundina ng maraming grupo at ng mga bansa ang nangyaring airstrike ng Israel na tumama sa paggamutan. Bombo Sports News. Sa ating pong sports balita mga kabombo, umukit po sa kasaysayan si Pinay Grandmaster Janelle May Freyna tapos na magwagi sa ika-31 o 31st Abu Dhabi International Chess Festival Ladies Blitz. Ayan po'y ginanap dun sa mga United Arab Emirates. Nang ibabaw ang Pinay Pride sa kabuang 120 na mga manlalaro mula po sa 24 na mga bansang nakibahagi sa naturang torneo. Kasama ho niya ang kanyang coach na si Grandmaster Jason Gonzalez. Natili po siyang walang talo na mayroong 8 puntos o 8 points mula sa 7 panalo at 2 mga draw. Nakamit niya ang kanyang titulong Grandmaster noong 2016 sa ika-42 o 42nd World Chess Olympiad. Yan po'y ginanap naman sa may Azerbaijan. Isinilang mula ho sa Legazpi Albay noong 1996 at siya ho'y nagtapos sa Far Eastern University. Naging 3-time Philippine Women's Champion siya at miyembro din ng Philippine team.
naman po ng Philippine General Hospital ang publiko na sarado ang ilang pong mga klinik nila ngayong Agosto 26. Kasunod dito sa pagsuspende ng pasok sa gobyerno dahil sa inaasahang matinding pag-ulan. Ang mga klinik ay kinabibilangan po ng Outpatient Department, Cancer Institute at Centro Ophthalmologico Jose Rizal. Lahat anya ng mga may appointments ay bibigyan po ng bagong schedule na makikita sa online consultation request and appointment system. Magugunita na kinansila ng Department of the Interior and Local Government ang pasok sa paaralan at gobyerno dahil na rin po sa inaasahang epekto ng malakas na pag-ulan dulot ng low pressure area at ng habagat. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, ngayon pong araw na ito, magkakasunod po na nagpatupad ang mga petroleum companies o itong mga kumpanya ng langis ng taas presyo ng mga produktong petrolyo ngayon pong araw na ito. Kanina pong alas 6 ng umaga nang ipinatupad ang 70 centimos o 70 centavos na pagtaas ho sa kada litrong presyo ng produktong gasolina. Habang para ho sa kerosene naman, ito ho'y tumaas ng 30 centimos kada litro at meron din pong 50 centimos na pagtaas sa kada litrong presyo nitong diesel. Ilan po sa mga nakikitang dahilan ng Department of Energy na tuluyang pagtaas pa rin sa presyo ho ng mga produktong petrolyo ay ang hindi pa rin po humuhupa na tensyon dyan sa gitnang silangan at ang sigalot sa pagitan po ng Russia at ng bansang Ukraine. Bombo Police Report. Sa puntong ito, dumako na po tayo sa mga balita sa Lawigan. Ang dalawa po na katao ang naitalang nasawi habang siyam na iba pa ang nasugatan matapos pong bumangga ang L300 van sa may Lawaan ng Antique. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kalibo. Patay na nang makarating sa Bugasong Medical Hospital ang dalawang estudyante habang sugatan naman ang siyam na iba pa kabilang ang driver ng L300 van matapos na bumaliktad at inararo nito ang bakod ng isang bahay sa gilid ng National Highway na sakop ng Barangay Kadahog sa bayan ng Lawaan, Antique. Kinilala ang mga nasawi na sina Geril Farahilio Templora, 21 years old, residente ng Barangay Ginsangan, Hamtik, at Cristinel Granada Estandarte, 20 years old, residente naman ng District 1, Sibalom, Antique. Sa exclusive interview ng Bombo Radio kay Police Executive Master Sergeant Jeanette Garcesa, Deputy Chief of Police ng Lawaan Municipal Police Station, mula ang van sakay ang mga estudyante ng University of Antique Main Campus sa bayan ng Kulasik kung saan nagtanghala ang mga ito ng sayaw para sa Linggo ng Kabataan. Pagdating nila sa lugar ay nag-overtake ang sumunod sa kanila na isa pang van kung saan imbis na bubangga sa likurang bahagi ng sasakyan ay kinabig ng driver na si Soriano Almonte, 57 years old at residente ng Barangay San Francisco Sur, Tibiao, Antique, ang manibela na naging dahilan ng aksidente. Hindi na nakaabot ng buhay sa pagamutan na ang dalawang mag-aaral na nagtamon ng patal na lastro sa iba't ibang bahagi ng katawan habang sugatan naman ang iba na patuloy na ginagamot sa magkahiwalay na ospital sa lalawigan ng Antique. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy pa ang investigasyon ng pulisya sa nasabing aksidente. Van po ay nanggaling po sa Kulasi, Antique, proceeding po sa San Jose. Siya po ay may pasahero na 11 po katao. Lahat po mga estudyante ng University of Antique Main Campus. At nang nakarating po sila sa National Highway kang Barangay Kadahog, Lawaan, Antique, sila po ay nasundan ng isa ring van. Ang kinalabasan po, sila po ay nag-overtake yung isang van. Imbis na mabundol po yung likod ng van na nag-overtake, yung driver po ay kumabig papuntang kanan na yun po ang dahilan po. Kasawiang palad po, yung dalawang estudyante, isang babae at isang lalaki po, ay dineclare na dead on arrival ng duty na doktor. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula sa Visayas area, dako tayo dyan sa bahagi po ng Mindanao. Isa kong empleyado ng Barangay Hall patay matapos na barilin sa araw mismo ng kanyang karawan. Usapin sa awayan po sa lupa, isa po sa mga tinitignan na motibo sa kasalukuyan. May update dyan ng Bombo Radio, General Santos.
Trahedya ang sinapit ng isang 63 years old na utility worker matapos siyang pagbabarilin patay sa mismong araw ng kanyang kaarawan sa Purok Guadalupe, Barangay Conal dito sa lungsod ng General Santos habang natutulog sa kanilang pamamahay. Kinilala ang biktima na si Carmela de la Rita, residente sa nasabing lugar at empleyado ng Barangay Hall. Sa panayam ng Bombo Radio Jensen sa anak ng biktima na si Leia de la Rita, sinabi nitong posibleng usaping lupa ang dahilan sa pamamaril sa kanilang ina. Aniya, wala siyang nakikitang ibang motibo maliban sa matagal ng alitan kaugnay ng lupang pag-aari ng kanilang pamilya. Ayon naman sa isa pang anak na si Angel, wala ni isa sa kanila ang nakasaksi sa insidente dahil abala sila noon sa pagdiriwang ng kaarawan ng kanilang ina at may presensya na ng alak sa katawan. Dagdag pa nito, 2 araw bago ang krimen ay may nakalitan na kanilang ina kaugnay din ng lupa dahilan upang paniwalaan nilang ito ang motibong nasa likod ng pamamaslang. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang mas malalim na investigasyon ng mga otoridad upang matukoy at mahuli ang responsable sa karumaldumal na krimen. Birthday sa mama, sir. Okay. Tapos, nag-ihaw lang gudong manok. Tapos, ang lalaki, syempre, nag-inom. At yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Philippine Army po patuloy ang monitoring sa mga posibleng banta sa nalalapit po na Bangsamoro Autonomous Region parliamentary elections at tiniyak ang seguridad sa halalan doon. Kaugnayan, kumuha tayo ng update mula sa Star FM Cebu. Patuloy ngayon ang paghahanda ng Philippine Army para sa darating na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM parliamentary elections upang matiyak ang maayos at mapayapa na halalan. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Colonel Louis de Maala, tagapagsalita ng Philippine Army, sinabi nitong tuloy-tuloy ang kanilang security operations sa mga lugar na may mataas na posibilidad na maging election hotspots. Maging ang kanilang pagkuha ng mga impormasyon kung merong mga banta ay tuloy-tuloy din, ngunit hindi pa umano nila isinantabi ang mga lokal na teroristang grupo na nandun sa lugar, kaya patuloy pa ang kanilang mga hot pursuit at security operations. Bagamat wala pang pinal na listahan ng election hotspots, sinabi pa ni Di Maala na patuloy ang kanilang koordinasyon sa Commission on Elections at Philippine National Police upang matukoy ang mga lugar na may mataas na banta. Sa ngayon ay hindi pa nito maibigay ang tiyak na bilang, ngunit pagtitiyak pa ni Colonel Di Maala na laging nakahanda at naka-standby ang mga kasundaluhan para suportahan ang komisyon at pambansang pulisya sa pagbabantay sa darating na eleksyon. Dagdag pa, patuloy din ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga ahensya ng gobyerno upang masiguro ang kaligtasan ng buong rehiyon sa nalalapit na halalan. Defined ng mga hotspots during the election, wala pa tayong final na listahan doon dahil ito ay manggagaling sa COMELEC at the Philippine National Police dahil meron itong mga kategorya para ma-designate or maipabilang sa hotspot yung isang lugar. At tayo naman, wala pa tayong bilang pero ang ating mga kasundaluhan, lahat ng ating tropa doon ay nakahanda na anytime. Mula sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Business News. Sa ating business report, mga kabombo, plano po ng Department of Information and Communications Technology na maglabas ng implementing rules and regulations sa loob po ng 30 araw para po yan sa konektadong Pinoy Law. Layo ho ng nasabing batas ay para humahikayat ang mga bagong internet service providers sa bansa. Ayun din po nito na bawat Pilipino, kahit saan man pong parte ho ng Pilipinas, ay magkaroon po ng pantay-pantay na access sa mabilis at abot kayang internet. Sa pagitan po ng mas pinahusay na data transmission infrastructure, layunin po nitong tuluyang burahin ang digital divide upang lahat po ay makasabay sa makabagong panahon. Sinabi naman nitong si Department of Information and Communications Technology Secretary Henry Aguda na magpapatawag siya ng Industry Summit na magtatagal ho ng 2 araw para makumpleto itong binubuo na implementing rules and regulation
itong konektadong Pinoy Law. Meron na po silang inihahanda na draft ng naturang rules bago humaglaps sa batas ang nasabing panukala kamakailan. Ito po yung kanilang ipepresenta sa telecommunications companies tuwing summit. Una pong inaprubahan ng Senado ng Pilipinas sa pangatlo at huli pong pagdinig ang konektadong Pinoy Bill noong Pebrero 6. Ito ay isang panukalang batas na inakda at sinulong nitong si Senator Alan Peter Cayetano upang masiguro ang pagkakaroon po ng maasahan, abot kaya at murang internet connection sa ating bansa. Nakatanggap po ito ng malawakang suporta sa Senado mga kabombo at 17 na senador ang bumuto ho noon, pabor ho dito, wala ho ang tumutol habang wala hong nag-abstain. Yan ay sun sa ginanap na plenaryo ng Senado. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito, araw tayo ng Martes mga kabombo Caster Nation, ang isang US dollar ay abot po ito ng 56 pesos and 95 centavos. Ang isang Hong Kong dollar, katumbas ang 7 pesos and 32 centavos. Ang isang Singaporean dollar, katumbas ang 44 pesos and 42 centavos. Ang isang Saudi Arabian Riyal, katumbas ang 15 pesos and 25 centavos. Ang isang Euro, katumbas ang 66 pesos and 45 centavos. Ang naturang datos, mga kabombo Caster Nation, batay po ito sa huling trading noong araw ng Biyernes, Agosto 22, dahil wala hong trading sa araw ng Sabado at Linggo at kahapon, Agosto 25, bilang pista opisyal. Ito ho'y National Heroes Day. Muli rin pong babalik ang trading ngayon pong araw, Agosto 26, mga kabombo. Ang palitan po ng piso kontra dolyar ay batay ho sa datos na nilabas ng Bankers Association of the Philippines at ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages. Pagkatapos po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan ng ating mga provincial station at balikan yung kanilang mga programang hindi po ninyo napanood o napakinggan o namonitor sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Sa Mindanao area, mga kabombo, lalo ho ngayon, laganap po mga pagulan sa malalaking bahagi ho dyan sa Mindanao at Visayas area. Pwede po ninyong subaybayan ng ating mga provincial station ho dyan sa may Region 11 o Davao Region. Nariyan po ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Sa may Cagayan de Oro area at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para ho sa mga kababayan po natin mga Butuanon, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Para ho sa mga taga-riyan naman sa may Sarangani Province at mga katabing probinsya, nariyan po at inyong mapapakinggan ang Bombo Radio General Santos. Sa mga Hiligaynon speaking, nariyan din po ang Bombo Radio Coronadal. Yan pa rin po sa may Mindanao area, maaari niyo pong tutukan ang Star Bombo Radio Malaybalay. Gayun din po ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Perata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Bombo Breaking News. Bago ho tayo tuloy magtapos mga kabombo Caster Nation, pansamantala pong nirelieve sa pwesto itong si Police General Nicolas Torre III bilang hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Yung pong mga karagdagang mga development, abangan po yan sa atin pong website sa www.bomboradio.com at maging sa social media pages ng Bombo Radio Philippines sa Facebook, YouTube at iba pang mga social media pages ng Bombo Radio Philippines. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Morning Edition. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Mayang aga sunod sa Bacolod Negros Occidental, nagapalag na palatuntunan ng Bombo Radio Big Time. Karon nga daw sa Martes, petsa 26 sa bulan sa Agosto tuig 2025. May kapadialakan Bombo Ponces Pinotop-tupit alas 10 ang takna sa ring aga sa pagadulong sa kapagpatpat sa pinakabadalaguan na itong sa ring mabalita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod, pinakabadalaguan na mga balita sa patag sa nampangkag sa artista. Sa pagkitapagkautan man sa bukos ng persa sa RYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring mga Bombo correspondents sa Bombo Volunteers na magtagman sa pinakabadalaguan nga mabalita ka impormasyon. Ang tanan pinakulingan tad sang temperatura dire sabay sa sunod sa Bacolod na probinsya sa Negros Occidental ari kita makabanan sa 24 to 28 degrees Celsius. May 5% ang tsansa kuno sa pagulan pero nagabiti na no ang silak ni Haring Adlaw. Ano mga labing tulo pangton pinakamadalagkuan naton sa ring mga balita ay makabanan dire sa aton sa ring pagpalagan. Now sa aton sa ring mga top story of the day. Bombo Breaking News. Aton sa ring breaking news mga kabanan. Aderban sa aton sa ring pangalagad no si PNP Chief Police Director General Nicolas Torre III ang ginrelieve sa pwesto bilang PNP Chief. Unang breaking news naton iya mga kabanan sa subong aga no. Sa bulon tanan karon ang pinakalaitas kag ang mga nagakalanabo. Dito karon iya makabaran sa bansang Kapokrame, ano ang mga rason? No, kung nga ang ini siya makabaran ang gin-relieve sa pwesto. Di pinakali-ali man nagdaan si Torre. Si Torre isa sa mga ginapahayag. No, sa didiri nga ti dako man ang na-contribute niya, no? Kag ti daw a sort of reward man na gani. Ang iya sa nga pag no, pag pungko no bilang PNP chief sang no sang Philippine National Police. Ini bagod man sa sining pag niya no pag dakopya sa kay Pastor Apollo Kibuloy. No, so at the same time makabanan no ang pag-aresto niya man no sa kay former President Rodrigo Roa Duterte.
daw nakibot kita mga kaibanan no sa mga rason kon nga ati ano ang rason no sa diri sang iya sini nga pagka-relieve sa iya sini nga pwesto. Ti ari ho no sa diri mga kaibanan base bala to kon kuan no base bala kahapon no dumduman mo may nag-viral to kahapon nga kuan nga daw kuan bala daw escort no may police escort sa diri mga kaibanan si PNP Chief Director General Nicolas Torre III. Ano ba to i-forward ko na sa imo kung pwede mo ni mapagwao. No? So grabe mo, sobra pa saya sa presidente mo. Ang service na to, luxury car nga Land Cruiser man. Tapos pila ka motor niyo, no? Ang ang motor caps, no? Nga una sa iya, ang iya sining tawag sa ano kayong terms na to? Arrival honors, ano na? Hindi, daw emisaryo niya bla, tapos may patrol car nga Toyota Hilux, do may ara pagid sang Toyota nga Hi-Ace van, tapos ara to sa Toyota Land Cruiser. Danaog si Torre, no, sa dili mga kabanan, susperting escort. Base mo ning rason, sa dili, no, sobra pa sa presidente mo. So kilala taman si Torre nga isa sa mga simple nga tawo, no? Ang iya sining kuan gani no nga promotion sa diri mga kabanan nga inisya kuno ang reward sa iya nga paghimakas. Ti ma-retire pa ni tani si Torre by 2027 pa. Dugay-dugay pa ni siya nga magtiner tani bilang PNP chief. Ano ginang rason sa diri mga kabanan sang sang palasyo sang Malacañang, no, angot sa diri mga kabanan sa bahin sang siring pahayag no nga ni siya no ang pahalin no sa pwesto. No, so base amo man nga grabe blato ang iyang grabe bala ang iyang entourage, no? Sabay sa to sa nga makabombo, tiaryo. Check naton, sa diri ang ining pinakaligtas nga update, no? Sa sa pagka-relieve, no? Sorry, may aras ang order, no? Diri, no? Sabay sa to sa nga makabombo, order ni from Malacañang, no? Kay ginapahayag, kita nyo to? Kita mo to ang kwan? Ang iyang tawag sa gani iyang entourage, no? Di ni siya nagkadtuman. No? So, ari ang order, no? Sa dito makabas sa Palacio sa Malacañang, Office of the President, 25 of August 2025, Police General Nicolas Torre III, Philippine National Police, PNP Camp Crame, Quezon City. General Torre, you are hereby relieved as Chief of PNP effective immediately for the continuous and efficient delivery of public services in the PNP. You are hereby directed to ensure proper turnover of all matters, documents, and information relative to your office. Thank you, no, by the order of the President. Ginpermahan, no, ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Tiway pa kapasikat na tigpas na. Isa sa mga kuan mandira, no, isa sa mga ginapahayag sa dito makabanan, no, naton ka ginalanta mo guro naton di ba si Torre hindi man niya hipos, no, kanami na to man tani sang latest to bla kun tani nga kuti ginangkat to siya, no, sang bata sanay presidente ng acting mayor sang Davao, no, nga si Basti Duterte. Nga suntukan na lang tayo. Suntukan, dasin suntukan lang ya bala, no? Kung isa daw resulta sang kainit man bala, no? Ti siyempre gina under karon ang Duterte mo, Duterte gina pressure, no? Ti si Torre among tirador. Sa pagpadakop sang iya sining amay sa former president. Tapos si Torre dogindir man ni Torre niya, sige, adon tayo sa Pasay, no, gin preparahan sang venue, gin talana, no, ngati do Domingo to gin butang,
Pero sa Basti, may flight dito sa Kwan. May travel sa official travel sa Singapore. Oh, so tiway ito na dayon, pero si Torre nagkadto gito iya makabanan, no, sa bahin sang Kwan, sa bahin sa area sang ilang venue, no? Kag may mga spectators man kag nakatipon to sang Kwan kay para to tani sa donasyon sa mga biktima mo sang bagyo Krising. No? So mga 6 o kon mga 20 million pesos man to. Kung nara pagid siguro si Basti to, ti basi madugangan pagid. No, kay mabuksing sila duha. Ti siling ko gani itong komentaryo ko sa daw, nag-stop down man saya sa level sa Duterte ho. Hindi na sa kapay mo yung dati tutok ka na lang daya ka natural na ang kritisismo agad sa imo, no? Pero ti kun ider mo imo masumbagan na do pareho lang. Kay kun unprofessional tong isa do pareho lang kamo nga unprofessional man. Sa aton sa nga mga kauturan, at the same time sa aton sa nga mga kabombo, no? So basta gani head of agency ikaw, PNP, AFP, mga nagkarelain nga mga agency sa aton sa nga gobyerno, so expectaron mo na nga ang malabutan mo, no, kritisismo. Natural na bahala sila, no? Magkalagisi man ang baba nila da sang kritisar si mo ay problema. Basta mo obra lang ko sang akon. Tipiling ko guro, ambot sino niya to ang nagbro video ni, no? Sang sang entourage siya ni PNP Chief Director General Nicolas Torre III. Kasan on isa gin-appoint sang ligad lang, no? Mayo. Lang ini sa gin-appoint, no? Bilang PNP Chief, no? Sang Philippine National Police. May mga programa na sa tani, no? Nga ginapatuman. Like ang ining 3 minutes kay sa ulit, gini mo nga 5 minutes response. No? Ni Torre, programa niya, no? Sa diri sa bahin sang ato sa nga mga kapulisan. No? So, ti galing kay na 11 mi. Sa diri makabaran ang iya sini nga kuan ano nga liderato. Junto, no? Junto gali hindi May. Kundi Junto sa gin-appoint of 2025 to wipe ding aton sining presidente ato to sa Malaysia. Tapos ako maning kadungan sang pagdakop to sa kay sa kay expelled Congressman Arnolfo Arneta Vest, no, dito sa Timor-Leste. No? So kay Junto gin-appoint ini siya, no, bilang PNP Chief. Graduate sa Makabanan, no, sa PNPA taga Paglunsad, class of 1993 sa Philippine National Police Academy. Kaya mo niya ang 2-star general nga tina-appoint, no, nga nangin 4-star general. So 55 years old, may 2 pa sa 3 katuig. Kung gusto niya, orisa na lang katuig, no, ang pagserbi niya sa bilang PNP Chief. Sige lang, no, why sa problema? Butangan tanan sang ibanda ko sinong capable pa isinada tay dumduman nyo man sang una, no, nga si DLG Secretary John B. Cremolya kag si Torre, no, ang way nagahisog tanay sa mga appointment kag domain na Polcom order to, pero dogin porsigigid, no, ni Torre ang ining order. So posible isa man na sa rason, pero lang tawon ta, no, kung ano gid ang kuan ano ang isa sa mga rason dire ko ginatumod nga mga rason kung nga gin-relieve si Torre. Okay, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos ang nakarigad sa takna nga alas 8 sa aga. Ano pa gid ang mga balita naton kay may impormasyon diri sa aton sa nga pangalagad do diri sa aton sa nga palatuntunan, no? So tibaloon naton di karon ang ining latest, no, investigasyon sa diri makabran sa bahin sa aton sa nga mga taga Permati, at the same time sa bahin sa aton sa nga mga kabombo. No? So ang flood control project, no, nga konsidente panayon ang pag-imbestigar sa aton sa nga presidente.
May mga contractors nga way naka-attend sa una nga hearing sang Senate Blue Ribbon Committee chaired by Senator Rodante Marcoleta. So why naka-attend ini mga contractors, imbitar tani sila sa resource person pero wala sila nakakadto, no? So ini nga nakipan sang Wawaw Builders, Top Notch Catalyst Builders Incorporated, SunWest Incorporated, St. Timothy Construction Corporation, Royal Crown Monarch Construction and Supply Corporation, LR Tiki Builders Incorporated, High Tone Construction and Development Corporation, kag Alpha and Omega Jera Contractor Development Corporation. Amo ni siya ang isa sa mga isa sa mga kontraktor nga nagkontra sa kay Mayor Vico Soto sang Pasay City. Nga konsidente ba grabe, no? So may ara ko na to video, no, nga gin forward bala ka ito I think, no? Video ni nga tour bala sa balay ni Diskaya. Grabe mo, no? So ang interview sa iya sang pila ka mga media practitioner man dito sa Manila to kuan gid ya ang iya sa nga pagpasalamat, no? Sa bahin sang iya nga nangatan subong, nga considering ti from rags to riches ang una kuno pigado mo lang sila to. Sang una kuno pigado mo lang sila kuno. Sa aton sa nga makota the same time sa aton ng makabombo pero nagpasalamat siya kay ti dogin kwanang sa kuno sang grasya. Ginatagaan gisa kuno iya sang sang grasya. Kay nga ti hundreds of billions of pesos ang nagkadto iya makabanan, no, nga flood control project sa ila. Imagine, no? So sa aton sa nga makabombo, so ti nga bakal pa sa sang sang Rolls Royce sa salakyan at to, tapos why saya na ganya to sa salakyan kuno, no? Ang nanamian niya kay may payong sa bahin sang portahan sa salakyan ti sa payong sa nagka-interes. Wala sa kuno nagka-interes sa bahin sang salakyan kung ano man kamahal. Nga mo ding nanamian ko kay may payong. Grabe nga mga abilidad. So, ining mga kwarta, no, nga nakuha nila, no, kag napundad nila pagi sa proyekto sa gobyerno, kabaylo sa mga ghost project, no, substandard nga mga projects, nagbalanggaranan sila. So, ini nga kwarta, taxpayers' money. So, ano ang deber, no, sa didiri sa gobyerno, nga pwede nato na posible mabawi, no, ina sa ila kay ato ni kwarta, no, sa mga pamorsyento, no, sa kickback, sa bahin sang pagkat sang budget, no, ang resulta, so kapalpakan Japon, no, sang mga proyekto. Imagine, amo ni kasakit sinidri makabadan sa narangatan naton, with regard sa sining mga anomalya, sa DPWH. Karon, no, ang presidente nagatukib sinidiri sang sining mga ghost project, nagatukib, no, sang mga sa mga palpak nga proyekto nga way na pangsuguran, no? So di ba under sa iya ang DPWH? So no, lockout ina ni President Bongbong Marcos Jr. ang Department of Public Works and Highways. Sino bala ang nagauyat sang pondo sa DPWH? Grabing mga budos mo sa Department of Public Works and Highways. Why nyo na gani matukib da, no, ang Undersecretary sa Department of Public Works and Highways, no, nga si Roberto Bernardo. Gati kung sa diin, no, may asset sa subong to, kwarta, no, pero nagalabot sa 30 billion pesos. Bisan lang tawon pa na kuno to sa bangko. Si Bernardo pinakamanggaranon nga undersecretary subo. May mga akusasyon ni sa iya pero ginapahayag niya siya that is
fake news sa pag-accuse sa akon sang corruption, enriching himself while in office. As a long-time public servant ko, no, kay halin siya sa Duterte administration, no, ini si Bernardo, halin sa Duterte administration, no, kag mismo, no, nang kuan pa ni siya, nang nakaagi pa ni siya kuno, ng district engineer dito sa bansang San Juan City, sa Metro Manila. Ini sa kampo kung sa lugar sang mga ehersito kag estrada. No? So, tinga ang nagapabilin sa na. No? Kay may ara siya kuno, sang backer nga senador. Tining backer niya nga senador, no other than, no, Jinggoy Estrada. Tindiin ba si Jinggoy kay ara sa San Juan? No? So, nangin district engineer niya sa dito sa bansang San Juan. No? So, hasta nga na-appoint sa Duterte administration and until now, ara Japon bilang USEC sang DPWH. Sus, grabe kuno to, no? Ang iya sini nga manggad, no? Kwarta niya subong siyang pinakamanggaranon nga undersecretary amounting to 30 billion pesos. Di dapat mabisagara man ni si USEC Bernardo, no? Kay isa pa ni sa kuno to sa pinakamahal nga supplier sang kuan bala, ang mga district engineer to. No, makita mo na anong brand, hindi ko lang mambal to ang brand kay basta may commercial value, no? Na basta bala branded nga mga dilargo bala to, nga nagabalor kuno tag 30,000 pesos ang isa. Imagine, ginapang kuan niya na kuno, ginapang baligya niya sa district engineer, no? So, one time to kuno may ara to sang kuan bala sang event, no? Sa Metro Manila, sa Nabutas. Ara pa na sa representative kuan Toby Chango, no, Toby Chanko, no, sang Nabutas. So may isa ka event, sus grabe, ara man si Secretary Bernardo, no, mga district engineer, no. So ti ang mga dilargo kuno to sa mga district engineer yama, sus nagabalor 30,000 pesos. Ang mga bayo to amo-amo man, no, nabla nga may buaya bla to nga kuan nga logo. Kilala mo na to. No, ang may buaya nga logo nga kuan, no, nga bayo, no? Tapos may bag-o pag inisubo nga brand to nga malalon pag nga madlargo. Hindi ko lang gid mambal ha. No? So pero malahalo na. No, siya kunong supplier, tiya mo nang ginapanuksok. Ti that time kuno nagtinabuanay sa to the representative to Bisangos na butas. No, sa bayan sa Metro Manila. So sabi no na ano to. Sos nahuya sila kay Tubi Chango. Tubi Chanko. Ang nasuksok lang ni Tubi Chanko yato, kuan lang yan mo, no? Nang ordinaryo. Although tiga binibili man tag 1,000 pesos, bisa ga sale pa na ganito. No? Ang iya sa nga ginasuksok ng bayo. Sus, nagatinulokay ko ng mga di ito, kaya ang ilay ang bayo. Ya, gabalor tag 5,000, ang mga largo nila, balor tag 30,000. No? Pagkasunod nga may event, why na nagsuksok? No? Ang mga, kuan, ang mga tawag sa gani, mga district engineer, no? So, tiang nami sinidri, no? Nga ang tanan ng mga official secretary from secretary down to district engineers, no? Pang-imbestigaran, pang-chikon ang ira sa nga mga bank accounts. Di malabutan tagid na, no? Agod iya makabanan, no? Nga babala, ang tagid kun may mga tinago ni sila nga manggad nga kinawatan. Actually, hindi man na ila, no? Ang inang kakwarta, no? So kundi kinawatan, no? Sa dito makabaran sa kaban sa gobyerno. 25 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Napagkita mga balita na ito ka informasyon dari makabanan sa ito na pagpalagad ba balita lokal. Ginatawag, no? Sa dito makabanan ni ni Chairman of the Board Director nga si Attorney Sonia Verdeflor, no? Si Basiwa General Manager Mona Dia Hardin na wala sang respeto sa BOD matapos magbalibad nga bagbiya sa pwesto. I-check na karon ang latest nga sitwasyon dira sa may bahin sang area sang Talatapan sang Bacolod City Water District. No, so naka-standby dito sa pihak linya si Bombo Mia May Francisco. Andre sa aton sa nga pagpalagad ba sa aton na panatuntunan kini sa kuno magalin mo. Kay may ara pa sa sang petisyon nga gin
file no dito sa may bahin sang LOA, Local Water Utilities Administration, no, kag pahayag nga ti illegal ang iya nga pagpahalin sa iya. Masadya initi amo maning unang adlaw nga pagpungko bilang bag-o nga General Manager sa Bacolod City District no nga si Engineer Michael Soliba. Wala ta karon sa sitwasyon sa dito no kay tiaban sa BOD kay GM Soliba nga maga-resume na siya o kung maga-assume na siya no sa iya sa post as General Manager sa Bacolod City District kag may mga kuha naman sila no gin palabot nga impormasyon sa bahin sang bangko sa mga signatories sa mga cheque no sang basiwa. Sadya nga may tabo ni samtang dugang pa naton sa nga mabalita ko impormasyon ibalaon ta man nagkaroon base balabot ta man ang aton nga kwan no nga anay nga basiwa Union President ang si Lenny Espina. Kay si Sanday Ma'am Lenny Espina ang kabukusan nga 50 no sa nila baka 59 no ka mga katapo iya sang empleyado agin pahalin mga regular employees ini no kagin pahalin asang management sa basiwa kag sa mga board of directors man nga may resolusyon man to nga gin pagwa the time nga naga patigayon sang pagban no sa ila sa nga makasulod sa compound sang basiwa. No, so ano man ang reaksyon abi diri ni Ma'am Lenny Espina kay diri gin pahayag nga si GM Monadiar din isa to sa mga manager nga nagapungko no sang nagpermahanay na sa joint venture agreement sa Prime Water. 28 minutos sa kaligat sa takna alas 8 sa aga. No, so di linaway lang kamuda no. So ang aton sining supply sang tubig daw nyo lang ginabalikid. Instead tani maglinaway kamuda no, dapat tani solusyonan nyo man ba no ang kakulang sa supply sang tubig diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. No, hindi nga ginuuna nyo pa na yang inyong pag-ilinaway no sang sa paghatag sang solusyon no sa ginatubang naton subong nga krisis sa tubig. Samtang duga pa naton sa nga mabalita no may isa pagid ka no ka ido no ano niya man paano tani ma-declare inidra sa bahin sa Banwa sa Murcia no nga ang sakuto bala sa possess no sang Indian target kay bladed weapon man ini mo no so makaigo ini sa aton sa nga lawas sa lawas ang tawo sa lawas ang sang mga sapat no mabatsyag kagin sinito duman nyo to si si TikTok ti pilagid to gani ka pilagid to gani ka Indian target or bala no sa 5 no ka bala sa Indian target ang nag-igo to sa iya ti naka-survive sa nami na subong TikTok ya no pero may another case pagid mayara pagid iya makabaran sang another case nga kung sa din isa pagid ka Aspin nga si Maxi ti gini Indian target naman no so hindi na to TikTok tapos may second to ikatatlo na subong sa Banwa ti daw investigasyon malang ni ang ila sa kapulisan pero daw ay man tupa no tinano ng investigasyon nyo da ti anong update anong progress sang investigation ni makabanan sang Murcia PNP sa una to kay TikTok ti duay gani na no ano uyaya kag linampagak ang klase sang sa investigasyon ti inyo guro investigasyon nyo sambalang pero duay man nagkadto gyud man kita to sa area no nang pagpirmangkot man kita to dinto natabo no nga natiruhan to kun diyan target si TikTok to bororo pa base kun nagay na kamo ka pa hulom sa opisina nyo da
Nablang budlay man sa aton ti may animal welfare kita ti respetuhon ta man ning ilang kinamatarong ni. No? Kay may mga rights man sila bisan wala pa gini Animal Welfare Act. No? So atag man ta respetos kasapatan kay ti sa pagkamatuod to. No? We are belong to the animals. Sapat man kita galing kay ti may instinct lang kita ya. No? Kita nga mga katawhan. Ikumpara sa mga sapat, pero mga sapat subong ko kanon mo, daw tawo man. So masubo, no, sa didiri makabanan nga may ara naman. Ti ari naman, investigasyon naman, no, sa aton kapulisan. Kung ako ni kay Mayor Jerry Rojas, Mayor, total last term mo naman lang na. Why man naguro problema kung mag-stricto kada subong sang pagpatuman mo sang mga ordinansa sa banwa, no? Kay why ka naman ya sang dapat pa nga, no? Bagay ko dara ka sa insakto, why ka man dapat kulbaan? Ang iba niya, kay bisan sala na din, di pa kay tiba si masikikuan ng takatawo. Dumtan tagtawo kag ginita pag butuhon sa eleksyon. No, gay ka mo da. Kada eleksyon ginabakal nyo malang tawo. No? So, simpo na ini nga pabasko nyo natin hindi na ni not once, not twice, but thrice. Ikatatlo na nga kaso. No? May gininjan target naman nga Aspin nga ido. Dala sa banwas ang mursa. Sino ni mga tirador sini? O ko sakit-sakit pa sina to, no? Sang iya siri nga iguan sa magdulot kung butungon mo na to sa kanilo-nilo. Wa sa butong operahan ka ginaya. Ay nako. Anong payag makaron ni Mayor Jerry Rojas? Base ko ginapabungol-bungolan mo lang nada Mayor, no? Ang mga nagapagtiro sa injan target as banwa mo. Hindi kita magamusin na, no? So dapat namin kita ni masampulan makilala gid no kung sino ni kaya amo ni guro kung makilala to guro to nga siyang suspect namin ni siya i-injan target man tiruhon mas sa injan target para kung anong nabatsagan sa gido mabatsagan niya gid kung ano kasakit kung maigo sa sang injan target. Samtang duga pa naton sila nga mabalita no kung impormasyon ti ang kapulisan ta naghambal na nga kuno mistaken identity siling ko gidaw kahapon nagambal gi ko sini ni ko base bala mistaken identity ini sa report bala ni Bobo Grace, no? So ti ining natabo no sa kay the late Efren Banaglarioso 59 anyos residente sa barangay Granada de sa Ciudad sa Bacolod gin-confirmar sa aton kapulisan sa Police Station number 6 with Police Captain Rosalino Pugoy Jr. nga mistaken identity. Kaluruoy man, no? So, hindi lang ni natabo kay friend, but how many times na nga may mga kaso dire nga mistaken identity? No? So, ang pamangkot naton may tsansa pa ba nga masolbar ini? No? Ang ining nasambit sa dito makabaran nga nga kaso na amo na nga aton nga tutukan dira. No? Kay kun hindi gani, no, masolbar ti laban-laban san sob naman manginwala naman sang pulos ang ustisya ta diri. Sa sudad sa Bacolod. So i-check nato na karon kay balon diri sa aton siri nga pagpalagad adre man sa aton siri nga palatuntunan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 35 minutos ang nakaligid sa tak na alas 8 sa aga pila pa karon kung impormasyon detalye sa mga balita no diri sa aton siri nga pagpalagad. Hatag ta na mapanumdom base maunahan naton dato no reaksyon ang pila ka mga police officers daton sa pahalin sa pwesto sa kay Police Director General PNP Chief Nicolas Torre III. Magkabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Standby. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Ako si Raul Villas ng Barangay 18, Bacolod City. Nagdaog ng 5,000 pesos cash bilang first prize winner ng Studio Joe ang Swerte sa Palengke Pro na 2025 sa Bombo Radio at Star FM. Ako nagdaog sinagi sa Propopulsis na Bird C45. Pangatong bataan na cash, pangatong gamiton sa pagpamakal ng bugas ng gas sa bulong ng maintenance.
Kadamog din na salamat sa Bombo Radio of Star FM kasabong man sa tanan na sponsor. Sa mga nagapamati, nagkasakot man kamo sa swerte nga palengke promo 2025. Pag maghulog siyang madamo ka interest, agad magdaog paangal sa aton. Basta Radio Bombo, number 1, Star FM, it's all for you. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Ako si Raul Villas ng Barangay 18, Bacolod City. Nagdaog ng 5,000 pesos cash bilang first prize winner ng Studio Joe ang swerte sa Palengke Promo 2025 sa Bombo Radio at Star FM. Ako nagdaog sinagi sa Block of Forces na Birth 345. Para akong bataan na cash, para akong gamiton sa pagpamakal ng bugas ng gas sa bulong ng maintenance. Kadamog din na salamat sa Bombo Radio of Star FM kasabong man sa tanan na sponsor. Sa mga nagapamati, nagkasakot man kamo sa swerte nga palengke promo 2025. Pag maghulog siyang madamo ka interest, agad magdaog paangal sa aton. Basta Radio Bombo, number 1, Star FM, it's all for you. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Ako si Raul Villas ng Barangay 18, Bacolod City. Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Laging mag-SED Panyawan. Produkto ng SED Marketing. Private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867.
yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Hindi pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom. Maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sang Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy, tubtob sa duha ka. Standard time, 45 minutos sa kanigan sa takna ng alas 8 sa aga. Breaking news ini na ito, marunduman nga may mga isyu pa sa Napolcomo. Between sa National Police Commission kag sa kay Police Director General Nicolas Torre III. So, reaction din ni Bobo Grace ang sabahin sa aton nga Napolcom. Mga Vice Director naton, ang aton nga NOCPO Director, kag ang aton iya makabanan
nga Negros Island region ng spokesperson pagi sa General Ibay no comment ko no. Ati sige ati ilan na yan no kuno comment sila. Pero tidiri kita na may reaksyon diri kay may issue manigan sa Napolcom between sa Napolcom kay General Torre. And subong kuno na may na-appoint na nga bag-o ang PNP chief no amo ning aton nga verifyon karon nga makabanan no kay iban nagambal man nga posible may next kuno nga posisyon kay Torre. Di bla kun may posisyon nga kwan sa imo ihatag ti ara ka pa 55 years old lang sa 56 mandatory retirement niya siya. Hindi na bipagulaton ang retirement niya ano may early retire sa ti pila pa lang sa bulan June, July, August at pa bulan. Ito ari na yaw may posisyon na diya ti do nagagawa ang pangalan ni General or Brigadier General Jose Milencio Corpus Nartales Jr. Naro amo ni sa kuno ang magabulos iya makabanan sakay Torre si Nartatis di 1-star general plan siya, Brigadier General plan siya or 2-star general na gid man siya. Pero do sa Kampo Krami na ni siya duty no kun aton nga lang tawon. Sige lang. Danay kwanta no kay ti breaking story naton ini reaksyon sa Napolcom. Si Bombo Grace Romaton nara sa Pekalida. Bombo Grace report kamen. Wala sa nahatag komento bukon sa atong diri nga regional director sa National Police Authority si RD or Regional Director Attorney Owen De Luna sa pagkakas kay General Pagastoy Research bilang Chief PNP. Ang nagdadiri sa aton piling nakibot ng Gandhi kagas nagpapangayot pa si Gandhi sa confirmation pagkat na aton no kagas kay si Bumbyer sa Manila kagas nakibot man kita sa amon nga balita nga aton nga tugma so naging kakas sa pagka-Chief PNP si Torre. According sa India mo po, sa mga komento, pasubong kag hindi pag-eda, no? Kahalin dapat ang komento sa iya. But, na-release, well, siguro, hindi base, valid na pala, na kinahanglan, takson din sa pwesto. Ang Chief PNP, di lang tulis sa mga pulis, amo niya, nga po bupon sa kinanglan ang ini nga pagkakas sa isa ka pulis o kung sa isa ka pulis sa iya sa nga pwesto negative positive man mo kasi wala pa man gid sa nahambal diri nga rason na subong iya nga hibalon kung adlaw kon kay bilang RD sa iban niya nga rehiyon diri sa aton sa Negros Island region dapat miyara sila sang information kung maagin kakas sa pwesto pero rest assured ya pons nga bisan ni kakas ang aton diri Chief PNP ang aton mga kapulisan ang mag-perform sa gihapon sa ila nga mandato sa pagka-pulis no diri sa aton kini nga pungsod ano naman pons nga mayara sa issue man diri no sa tunga sa aton nga Chief PNP kag sa Napolcom regarding nga mala sa mga gusto man matapos sa Chief PNP nga do hambal sa iban kalatanan nga wala naga-accord sa kasulundan sang Napolcom mo pons no sa mga pwesto sa mga katag-as mga opisyal sa PNP nga damo sa magpag-o kag kaya pa gani nga word na revamp no so ang ina nga mga issue sa nga dekada posible among man naka-apekto siguro kag wala man sang iban pang rason pagid sa subong kung ano gid man ang nangin rason sa pagkakas kay PNP do amo lang nang nakita naton nga issue man sa iya nga pagpangalagad bilang PNP bopon. Ang pahayag man
ng aton nga Regional Director sa National Police Commission, si Attorney Owen De Luna sang NIR. Ano po yung reaction natin dito na bago pa lang natanggal na po sa pwesto si PNP Chief? Nako, actually, I'm not yet in a position to make comments pa because I need to see the other things behind such kumbaga action, no. Sa ngayon kasi hindi rin sa level namin yan yung ibang mga ganyan eh. Yes. Oo. Okay. Ayun. Makaka-apekto po ba ito sa buong PNP, attorney, sa sa point of view niyo lang po? Hindi pa kami actually we're about to make some verifications on such issue. Kaya sa ngayon siguro I'm holding back my comments on this, no? Pag-aaralan ko muna. Oo. Pero sa ngayon kasi, whether or not kung ano man ang mga naging desisyon, the PNP will still continue to serve yung kanyang mga mandated functions, no? Tayo ay nagmo-monitor din naman sa performance ng ating mga PNP officers on the ground, no? So, ano naman yan, kasama naman yan yung mga ganyang bagay eh. May mga nagpapalit, no? But the PNP will still continue to perform its functions. Kaya nandito ang Napolcom eh. To monitor the performance. We are not looking into the different personalities, but we're looking into the performance and functions of the PNP. Kaya tayo, tuloy-tuloy pa rin. Oo. Pero doon sa tanong mo, I cannot make any comments yet. Yes. Okay po. Na. Pero nabigla po ba kayo, sir? Ay, sa ngayon, hindi pa nga malinaw yung mga ganong informasyon sa akin. Yes. Kaya hindi ako makapagbigay ng reaksyon. Oo. Pero dito sa region natin, okay lang po ba yung mga pulis natin, sir? Ay, yes. Oo. When I assume sa NIR, since it's a new office, no, but we have established also our monitoring in NIR, no. Very cooperative, and right now within 2 months sa aking monitor validations, no, they are very much excited in making the office as a regional office up to the level of the municipal, no, although established naman ng provincial up to municipal. So yung siyempre iba yung pag-regional na. May sarili ka ng kabahayan dyan, may sarili ka ng management, AOR, no, 3 probinsya sa NIR. So ang mga pulis natin ay very much willing to learn, no? Yung mga bagay na dapat sa regional, ganito na tayo iba na yung approach natin. Although may kakulangan because logistically and some personnel, nagdo-duplicate pa tayo ng mga functions, no? May duplication of functions. Multitasking, kumbaga. Correct. Multitasking. No? Pero we're trying our best na in due time, baka man kaagad yan. Mapuna natin. Oo. Correct. Momo guys? Yes, Bomopons. Oo. Wala sa tanay. Kasi kaso nga mga adlaw, kuha taman o kung sinadugay. Sa sinikadlaw, makuha taman rin ang rason ko nga kaging kakasupusto si Chief PNP General Torres. Okay. Sige, salamat, Gid. Yes, Bomopons, sinisipang bagay sa nagatan ng This is Bombo Radio Philippines, the number 1 most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo. Sige, salamat, no? Sa report ni Bobo Grace sa baton, ligad lang ang mga sinimana, dogin bida to ni Torre. Ang 5-minute response sa mga kapulisan. Ara to sa Campo Crame, si DILG Secretary Junvic Remulla, now at the same time si President Bongbong Marcos Jr. Hambal sang iban, no? Kung ang pagpalin ko kay Torre, 5-minute response lang ba? May nagahulat nga posisyon, no? Sa iya,
either nga ti NBI director siya, no, or ma-DPWH secretary, pili lang sa kuno. Maramang gambal niya ti concentrate ka na lang sa boxing mo. No, or base iban to, no, iban kuno nga mga rason gambal niya base itong pagambal niya bumbupon sa ano sa tanan kuno maadik laway. Basta adik laway. Ano mo ya man ta ba, no? Laway tadaan. Base masalaan patabla to nga adik. Oh, damo lang, no? Pero ti amo na bala, ang posisyon niya nga posisyon sa insa sa gobyerno gin-offer niya sa imo once you are retired, no? Kung mag-retire ka na, oh, di ba? Ti kay accommodate ka man Japon, mag-retire ka na, ti niyang punto wala nag-retire. Ti sino gidabi si Torre, no? Nga ma-early retired sa tapos mabaton sang pwesto da sa gobyerno. Oh, tingin tapuson ko na lang ang akon pagka-PNP chief, no? Para makumpleto ko gid yang akon nga retirement. Anyway, next year ti mga birthday man ko, 56 ako, ma-retire naman lang ko. Oh, 2026. Amo lang na bla, no? Kasimple ti daw kadalo man ko isa sa mga rason ado to ti ba nagambal basi gin politika naman. No, si Torre ti ano gid ang sala ni Torre aw? Wa masasala. No? So, kinakilala si Torres sa kapag-aresto kay Kibuloy sa Setyembre, kag pag-aresto niya man kay former President Duterte sang Marso. Dira saya nakilala. No? So, isa man ni gani sa Kailonggo, kay is from South Cotabato, I think. No? Cotabato area, no? Ini siya, sa Mindanao. Pero mga roots niya sa Iloilo. No? So, kabalogay sa Magiligay nun. No? Kaya ang iya nga lulo, oh, amaya ti arap sa Lilo. Oh, di ba? Pero dito nagdako sa Coronadal. Oh, ini si Torre. So, ti balaon nato ni kung ano gid ang rason sa pag-relieve sinidre sa iya. Kay siling ko ni ako ya base bla mo tong sus grabe ang iyang kwan mo, no? Nga advance party. Ti na kwan ko na to advance party gali itong mga motor. Sa mga mo nga may patrol kasakay pa sa kwan sa luxury car. Terrible mo. Oh, daw kwan lang, daw presidente lang si Torre. Oh, ay tinano ni man. Mga mo ni bala kong kaisa, no? Kung sa bagay aton baton ta naman na. Nga si Torre ang aton nga PNP chief, no? So hardworking man nga klase ka PNP chief. Ka-gross from the rank man because of his accomplishments. Ang pagpakita ya sang kaisog niya. Nga dakpon ti nilaw-lahog ni Kibuloy nga tawo. No, kasi Duterte. Oh, tapos amumuhon mo na, no? Ti gagwa siya daw sinanlag ni karon ang PNP. Mamusa daw ginasanlag bala ang Philippine National Police, di bla, bro, tabak. No? So sa lain-lain nga hipit, tinano ni man. No? So hindi pa gani ka patapos. Dapat ko gin-appoint mo tapatapuson mo bla ano gay kadako ang ground saw. No? Ano gay kadako ang sala? No, ni Torre. Oh, sa pagbinangigay nila to ni Remulla, ti ano? Ti ko nagpanay sila to ni Remulla sa appointment to sa mga PNP personnel to, no, nga kanang na may clearance sa Napolcom para mula sa to tigin pili gid, no, ni President Bongbong Marcos kay no nga tigbalo man ni siya, no, agi pamatian niya gid bala si Juan, si tawag sa gani, no, si Remulla, ti Islan tani, kalawa ay ako isa ka police personnel. Although kung diri ka sa Dalom, do ay ka man bilabot, no? Ibala na ito sa babaw kasi ng mga ay pang-appointment pinchip basta kami masunod lang kami di. No? Kuna na lang bag-o lang binulan pa lang, no? Tapos kakson mo na iya. Although natural na sa PNP ang kakasa pwesto, no? Di ba? Natural na kapag reassign sila pero ti kung pinchip yan, matapusay kita daya term ta. Di ba? Asa nabalaan ko sa kay sa kay former President Duterte natapos di ba tong iya sa nga term bulo si Albayalde to, no? Oscar Albayalde may nagbulos pa gid to, no? Dong isa ka Ilonggo to nga napatay man to. Oh, so pangtapusay ang term mo or ari pa gid ang isa, no? Tama gid na lang taw nato. Naruto ko ma-agree di si Bro Tabak, no? Kag si pare Dolping Bulaklak. Ambot ko ba agree ni sila, no? Sa ginatawag nga issue between sa Philippine Military Academy
kag sa PNPA, no? Kay ever since pa man, no? Ang PMA ginaiya ang nagakwanda, no? Maneuver, no? I mean, daw sila ginadaya ang mga PNP chief nga nagpinungko dira. Mga PMA nga ginatawag ta. Oh, ini sila, oh. So, ti ang mga PNPA why niya ginatagaan sang tsansa, mostly git, no, mga PMA-ers. O, mga naglabay na, mga PMA-ers, si Bato daw PNPA, PMA na si Bato. No? So, base tuod nga, between dira man ang kwan, no, ang trouble, no, arabin ang rason, nga because na, no, nga dapat PMA ginay butang da, na may question isang una. Pero ako na nugon lang gid ko, kay nagasugod palang programa, story, bisan tao yung kay Torre sa una na namian subong mo. No? Kag nag-question sang iyang appointment, pero galing kay prerogative na iya, sang presidente kung saan ibutang niya da. Pero nabala nga, daw pariho na balon, tabla nga daw ipasaka mo lang sa kapayas kag tapson. Eh nano, daw ay kita taro nga pinsar magamuna. O, tagaan taman sa balatani, no? Ang pungko sa kami programa na sa patuman, daw kanami na, ang 5-minute response actuality, do revival man na gani isang police visibility, no? Kaya ang pulis sang una, tamad na mag-police visibility. That's why kung may mga krimen, labot sila sa mga crime scene niya, tapos na. No? Nga nagkakatabo niya sa pelikula, hindi niya sa actual dapat kakatabo. Sa patuman ni Torre, no? Nag-kwan siya, nag-activate ato mga kapulisan. O, bisan ugtong adlaw, makita mo sila, nag-standby, mapatrol car sila, may mga PNP personnel. No, sa mga lugar nga strategic areas nga ginapili nilang dapat sabayan nila kay posible base amo na mga lugar nga masaming ginalutaran sa krimen or malapit lang gid sila sa mga lugar nga masaming ginalutaran masang krimen. So that nga ma-apply naton ang 5-minute response, no, sa Philippine National Police naganami natutani, no? Anong nagakatabo? Ay nano, no? So daw patsagan tabala daw, dapat ang gakaman sa diri isa lang pagsiling order sa presidente. Puti galing kay ti mayara ibalasang power ang presidente, no? Power to hire kag power to fire. Pero para sa ako na kalawaya. No, nga kakson mo because sa may issue, no? Tapat pa ba ang territory nga mag-execute sa mga programa or base sa mga 911 man kay pag-activate ining mga 911 ti daw nga ito sa pasensya ligad nga hindi makasabat or hindi masabat ang mga tawag, no, sa bahin sa 911. Ako ni sa Malacanang issue ng kamodayon statement na para makuan nyo, no, pahibalo nyo sa muloyo kung ano ginang rason, no, kaya para sa akon hindi ko niya na kumpirmuhan na gina-relieve lang sila, ibutang mo da tapos i-relieve man patapos sa paritira para may privilege man. No, si Gerard Torre nga nag-retire man sa as PNP chief man. Ito may pabugal to sa mga kapuhan niya, sa mga kabataan niya kung may mga kabataan sa pulis subong, no? Bad record niya, magsiling ka nga ginpapungko ka lang yan masusubrad wakbulan kagin kakas sa pwesto. 5 minutos ang nakaligan sa takna kalas 9 saga. Parang ko ba nakapamati diri sa aton nga palatuntunan diri sa Bombo Hanay Big Time. Si Bombo Miami Francisco, no, sa piya kanina dako mga balita ni mga kabaran ko anaton, no, sabay sa Bacolod City of the District kay first day subong sang office kay kahapon holiday, no, National Heroes Day. So why sa opisina, no, ang basiwa ti subong, no, so formal na bala nga nagpungko si Engineer Michael Suliba, no, sang Bacolod City of the District bilang bag-o, no, nga general manager sang Bacolod City Water District, no. So lang tawon naton ini. Anong sitwasyon dito kay may nag-rally pa to kay na, no? O wala effect replacement police sa ban pabor ka turga. Okay, no? Sige. So ibalaon naton karon, no, sa aton nga pagpalagad. So ato to ang anay presidente sa Basiwa Union nga si Ma'am Lenny Espina nagpatigan sang rally, no, dito sa Tubang sa Bacolod City Water District. Pero nakasulod na gid man tinano kamusta opisina sang GM Davao Mamiya.
So ti kabay pang rally, ti rally lang ka mo daya sa kilid ha. Hindi ka mo magdisturbo da sa mga ulubrahon sa basiwa kay damo kapila da para nga magbayad sang ila nga bill. Dira sa bahin sa Bacolod City Water District. Check nato sa pekalinya. Anong sitwasyon sa basiwa sa sinigyang nga mga tinuon? Bumamiya sa report, Kamen. Oo po, tulay kita dito kung sa may atubangan sa Bacolod City Water District kung sa diin kung bonds nagapatigayon sa rally sa protesta ining mga kalapo sa basiwa employees union ng Bambopon may mga tiladiri sa mga anay empleyado mati nagapabutyag sa hiyaya ng mga opinion na tuhoy sa isang desisyon Ian Kakasa, ang General Manager, anay General Manager niya si Mamon, si Hardy Solomon. Mga ginut na ang General Manager niya si Engineer. Noong magpapon sa head ng Basiwa Employees Union, noong si Ma'am Lenny Yusmina, mapabig, ini magpapon nga kadalagan para sa ila. Pangod na tiisa mo si Mamon na diyang Hardin nga nag-desisyon sa pagbakaka sa ila, magpapon sa illegally. Sila na katuig ang nag-illegal. Liyaw ka na ikat kay bumumiya istoryahan ay tawag giliwat. No, kay pa layo-layoon talang sa kado hindi maintindihan. No, ang kuan ano ang kay pala na bumumiya sa kuan sa nagarally, no? Para nga mayong imo sini nga sulod kay nagasamo ang audio nimo kag ang nagarally. 7 minutos sa nakaligan sa takna alas 9 sa aga. Dire man sa ato sa riga pagpalaga di sa ato sa riyang palatuntunan. Sige, no? Ang rinalihay niya, dawaig niya kwan. Way niya sang untat. So, bagay freedom of expression man aton ina, no? Inang mga rally-rally nga ina. Di ba? So balikan naton, Bumamiya, okay na? Go ahead. Yes, Bopon. Go ahead. Bopon, no. So ongoing sa gihapon may mga pila diri ka mga patrol sang kapulisan na Bopon sa good secure ang area pero ongoing kung nagapadayon niya sa gihapon Bopon, no. Ang pag-serve sa mga consumers, pagbayad sa mga bills Bopon, petiyara lang man sa atubangan sa opisina ining mga member Bopon sang Basiwa Employees Union. So Bopon, no, nakakuha kita sa pahayag sa ilang head Bopon na si Ma'am Lenny Espina na di makabigid nila Bopon na kadalagaan ang pagpakakasa sa anay General Manager sa Basiwa nga si Mamo Nadia Halsina. Nagti para sa ilaya Bopon sa wala gid na obra sa anay General Manager ang iyang katungdanan bilang General Manager Bopon sa Basiwa sa 5 ka tuig Bopon na wala kuno na pangapinan ang mga consumers Bopon sa natiiya na dapat responsibilidad ang maghatag Bopon sang transparency kag siyempre pag-serbisyo sa gihapon sa mga konsumidor. Gagasuno man sa kay mga Maleni Espina ngati nadulaan gid sila sa isa ka tunok Bopon sa pero bisan amo man sa gihapon bisan ano sa gihapon Bopon ang matabo padayon sila ya sa ila nga kausa Bopon kag isa sa mga problema mag-insight nila Bopon during sa pagtungko ni Mamo Nadia Hardin bilang General Manager ini ang wala pagbayad or wala rather nakabayad sa bulk water supplier kag isa pa gid Bopon ang wala pagbabayad sa penalty Bopon sa prime water kag isa ko no ang nagaserbe nga takloban niya ang problema ka tubig Bopon imbes na ihatag ang insakto nga serbisyo sa pumuluyo Bopon. Okay, no? So anyway, tinanong ila expectation sa kay Soliba? Bopon, kagina sa ila man diri naging payag sila nga rally protesta at ang ila Bopon sa nakahibalo man ako no si Engineer Soliba kung ano ang nagakatabo sa sulod
ipakita lang nila kung mababapon sa ang monitoring kag ang transparency mababapon sa agod ngati amo man lang ginahingyo nila kag of course mabapon nga ma-reinstate makabalik ining 59 ka mga empleyado mabapon sa mga member sa karon sang Basiwa employee sa union na mabapon sa nga makabalik sila mabapon sa ilang trabaho sa opisina mabapon sang Basiwa o sa Bacolod City Water District po. Okay, no? So si Ma'am Malini Espina, President na sana bumiya sang sang Basiwa Union, no? So sang time ni GM Hardin, ilagi to tsempo nga ati, the time sila to ang gipalin sa serbisyo, no? Kag wala gin honor ang ilang pagka government employee, ginban pa sila pasulod dira sa compound sa Basiwa, Bomamia. Oo, insakto na Bomapons. Actually, subong dugin kalipay kuno gani nila kay di open diri Bomapons no ang gate sang opisina sang Basiwa Bomapons. Nga isang tinalikdan hindi gina di sila makapalapit Bomapons, di sila makasulod. Subong ya Bomapons open diri ang area sang opisina Bomapons. Nagtiamo man na ang ila nga padayon nga ginasinggit sa karon Bomapons sa ila nga protesta. Pamatian pala naton Bomapons ang nanging pahayag ni Ma'am Lani Espina, ang head sang Basiwa Employees Union. Good morning. Ano di gani ang imong posisyon sa inyo nga union, ma'am, kag ano subong ang aton diri nga ginkadto sa guwa sang Basiwa? Ako gali si Lani Espina, bali presidente sang Basiwa Employees Union. Adi kami subong tungod sa development nga ginpahayag sang aton nga board of directors nga si Chairperson Sonia Verdiflor regarding pag-remove kay Mona Hardin as GM. Sa bahin sang union, partially may kadalagan gid. Kay halin sang una, prior pa siya nag-GM, isa si Mona Dia nga nagpirma, nagpatigayon nga sulod ang Prime Motor, ma-take over ang nag-take over ang Prime Motor sa Basiwa. 2021 nagsugod na. Amo na siya. So, hindi ta magpangkampante, kundi magapadayon tagihapon. Maski napahalin siya o na-remove siya, magapadayon gihapon ang union. Kay nakita naton, kag nabalanta nga damo gali sa mga nagakatabo, nga wala kabalo ang pumuluyo. Bukod sa lingon, wala transparency sa gakatabo between sa consumers kag sa board of directors mismo. Dako-dako na nga question mark. Ginbutang kada kay gapati ang board of directors nga maayo ang imo pagdumala. Walang natabo. Wala. Kag gapasalamat kami kay sa siningation ang mga bag-ong board of directors nagtindog para sa pumuluyo. Amo ginaamo ang bottom line naton. Kag kami man nga empleyado magatagaan man sang pagtamod sa 5 ka tuig, masulod sa 5 ka tuig nga pagpahalin sa amon nga despite nagdaog na kami, dapat bayaran na kami, asa subong wala gihapon sa tsimpo ni Mona Dia nga mandatory executory na gina siya mo. So dako ni naton nga pasalamatan pero hindi kita magauntat nga hasta subong ang aton nga ano sang BEO nga madula na ni ang joint venture kag maibalik sa Bacolod sa gobyerno ang pagdumala sang aton patubig. Kay out of 77 ang nakuha sang Prime Motor mo, isa dang Bacolod City Water District. Negative katama ang natabo sa iban nga lugar. Ilabi na gid sa Bacolod kay mismo ang general manager nga dapat mag-amping o take care sang mga consumers, mga empleyado. Siya baya ang nagaduso nga maayo niyang Prime Motor. Pero sa matuod gali, damo mga gray areas nga hindi amo.
Dako gini amo na nga ari kami di subong. Pila ka mo ayhan kabilog. Subong actually 59 na ang empleyado. Mga sobra kami guro 20 may malabot pa manggid ang iban. O maabot pagid kay ang iban may ara man mga ulubra mo ngay especially ang mga food panda riders namon, mga Grab amo na. Pero regardless kung pila di, ang importante halin sang una asa subong gapadayon gid ang BIO nga gapa butsyag gaba kipagbato para lang sa hindi lang sa amon kundi para man sa mga consumers kang sa diin ginaproteksyonan dapat sang mga sang gobyerno. Okay, ma'am, last na lang ang mensahe naton, ma'am. Mensahe naton, ma'am, sa board of directors ang Basiwa and then sa bag-ong general manager. Sa board of directors sa muna gapasalamat kami kay bukas kamo sa mga nagkakatabo subong sa Basiwa. Kung hindi sa inyo wala nato nabalaan nga amo ni gali ang mga ginapangtago halin sang una pila ka tuig na kag subong ara na hindi lamang bala si Monadia ang tawag na ang utak sa sini. Madamo ni sila nga including ang mga top level officials ng una sa water district. So kami gihapon upod sa insyakto nga banas para maproteksyonan naton ang aton water district, para maproteksyonan man ang security of tenure sang mga empleyado sang Basiwa or ang tanan nga empleyado sa gobyerno sa water district nga ginasudlan naman subong sang joint venture agreement. Ma'am, thank you so much. All right. Bumia? Oo. Bumupon. Yes, go ahead. Yes, Bumupon, no? So, managtapos naman Bumupon sa ilang programa. Ang ila actually ginahulat diri is si Mamona Diardin. Pero as of this time, Bumupon, wala kita sa gihapon nakakita diri landong kay wala Bumupon sa flag ceremony na natigayon sa ila diri nga opisina. Okay, ho. Dira ka lang sagwa, way ka nakasulod sa kaya nga rally, arap man ang sagwa, di ba? Yes, sagwa lang Bumupon sa tubangan lang gid sang office sa Basiwa Bumupon. Okay. So, kamusta naman ang operasyon sang Basiwa dira subong kay base bala apektado sang changes sang management o sang general manager? Actually, kagina Bumupon 7:45 ang mga konsumidores Bumupon sa nati may araya sa inquiry sa sulod ng opisina na galinya pa Bumupon kay serado pa ang gate. Pero pagpatak alas 11 Bumupon ginabrihan naman padayon sa gihapon niya Bumupon sa ilang service. May mga guardsman diri Bumupon nga nag-assist sa mga consumers Bumupon nga magabayad kung ano pa dira padayon sa gihapon Bumupon ang opisina. Okay, so why magna sa problema? Tinakita mo na gina si Engineer Soliba nakasulod na gidman? Wala pa Bumupon. Kay wala gani nakapatigayon sang flag ceremony kay amo na tani ang time kung sa diin siya ang ipakilala Bumupon. What about ang mga presensya sa mga board of directors tada? Bumupon, wala pa kita nakasulod sa ilang opisina. Ari pa lang kita diri Bumupon, pero checkero na Board of Directors, kasi itong ilugay ara ang anay General Manager and of course Bumupon ang acting General Manager sa karon. Okay, sige. Kayo mo nang ato bantayan da, no? Para kay Engineer Soliba, ma-assume na saya as GM mo. Exacto, Bumupon. Okay, sige. Ini si Bombo Mia May Francisco and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information sa radyo. Bombo! Sige, salamat sa report ni Bombo Mia May Francisco. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 20 minutos sa nakaligat sa takna ng alas 9 sa aga. Normal ko ng operasyon dito sa Bacolod City to the second. May rally lang, no, ang mga Basiwa employees, former Basiwa employees, no, nga ginpang kakas sa pwesto sadto anay sang nagapungkog ang GM si GM Monadia Hardin. Wala sa flag ceremony, no, kay Martes mo, no, so wala sila sa flag ceremony. Pero I'm sure nga naman si Engineer Soliba kasi malabot naman sa karudugay-dugay ito, no, to check sang sitwasyon dira sa area kay ato pa sa sulod kuno ato na sa sulod sa iya sining opisina balanta niya, no, kama board of directors din galing kay mga board of directors ma report man lang nada kon board meeting
Munang ila obra, no? So munang pinakatawhay nga obra, no? Sang board of directors sa Basiwa. No, nga kun isipon mo ganiting tanan subong operation management tara naman sa prime mover. Daw kuan na lang da subong yang BOD sa Basiwa, no? Daw tawo sa lobby. Ang ila nga pangsyon, iban siya nagtinikamot nag-retire na tong gatikal to nga, no? 80 anyos na sa gulang pa kuno ang magulang pa sa iyang mga tubo. Abot nag-retire na to. Di na to siya do na sa gatikal subong. Kay nadulaan naman sa posisyon kay di naman sa chairman. Sus pero pati kalom sus katalalagsik ang laway asang matyagan mo daw masulbar dayon ang pagkakulang sa supply sang tubig mo. No, sa bulk water supply project sus daw hindi masalutan ang iya sing pahayag isa ka pamangkot. Ang sabat ay 1 ka kilometro or 20 ka kilometros naman. Why manggalito pa? Sugid-sugid la kamo nga mga board of director kamo da. 22 minutos sa kaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pagbalik sa aton palatuntunan, nalabot na bala ang presidente sa Association of Chief Executives, no? Chief Executive, there is a Negros Occidental. ACE, no? In short, no? ACE President, Cadiz City Mayor, Sabado Bading Escalante. Kaya kuanta sa reaksyon bala regarding sa natabo sa kay San Carlos City Mayor, Renato Gostilo, no, nga may nagtawag sa iya nga members sang or from DPWH Central Office, no, nga kag pa confirm ko bala may mga project nga natukod sa iya kag amo ning mga kontraktor amo ning amount. Sus Mariones de Garapon. Nagwa gali wala, no. Kuisa daw gaduda man tani, kay basi mudos man ni. Basta, no, basta DPWH sa corruption grabe. Masakit-sakit man nga pamatian. Kung ikaw empleyado sa DPWH, ikaw engineer, bagay ti pakabal na lang kabuday, no? Keryo, klaro pa sa sikat ng araw. Mga double funding nga mga project, mga ghost project, tsaktugid kamo pangalanan, no? Nga damo project, wala human. So may isa pa gitong pangalan si Senator Rodante Marcoleta sa kwan mo, no? Sa DPWH. Sa interview niya bla sa ilan ng TV station sa Iglesia ni Cristo, no, mayra pag isuot ano to man dami pera ano man nalipat ko to dami na joke pero ang nami nga meaning sa DPWH damo project wala uman, no, amo nang hambal nila sa meaning niya sa tituod kita raw grabe ang pagka-discovery Luzon pa lang ang consultation sa presidente Bisaya, Iloilo pa lang. Why na pala butanda ang flyover nga Rosdak man to? Sa Visayas, damo magkakalamita daw. Sige, istorahan tani karon kay mga former region directors, isa man ni sa mga kabahin sa mga palpak nga proyekto nga posible subject man for investigation. Akon ginaduso ko ni sa Senate Blue Ribbon Committee ipang-check, no, ang mga bank accounts sa mga regional directors nagre-retire na nga mga regional directors kag mga district engineers sang DPWH. Ang iban wise man, why gina-depositos gulingon nga account sa mga kontraktor gina-deposito. Majen palusot, no, istoryahan ta. Pagbalik sa aton palatuntunan pagkatapos kay lamang sini. Sa pagkatapos ng araw, said Linimen, ang pagod ay mapapawi, said Linimen. Ang bawat haplos, bigay ginhawa, kaibigan mo, ito'y para sa iyo, said Linimen. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. Ang mayara sang maayo nga ituga sa Iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang Iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa Iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton.
nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mahawasan ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog.
Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprera sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease. Sa aton sari kapag sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 35 minutos ang nakaligan sa takna alas 9 sa aga. Grabe may pag-umat ang viewers subong to mo ang iya sining kuanayo nga account to Popsmear. Si Popsmear niya Ilocano kuno nagbulos. Oo, si Nartates to ang nagbulos. Sa rin din makabanan sa kay General Torre. Daw 3-star general na siniko, no? Si General Nartates. Naglingaton nga picture di ang kuan no, iyang kuan. 3-star general, Deputy Director for Administration. Senior na kakasakay Torre kag PMA ni siya ko no. Aba, ati sige no. So check karon tabi na karon. Diri sa aton sa pag-alagad. So, diri kita nay. No, balik-balikan ta to kay ang Association of Chief Executives, President no, Mayor Sabado Bading Escalante, may statement ri kagin pagwa nga nga comment regarding to bala sa ginpiki nga perma, gin Forbes nga perma ni San Carlos City Mayor Renato Gostilo. Ang mga notice to proceed, no, mga accomplishment report sa contract, no, ginpiki
ang perma sang aton siri nga o sang mayor sang San Carlos City nga gin panginwala no ni Mayor Agustilo nga why niya guys sister mo nga project no why niya guys sister amo nga amount sa project why guys sister nga amo kontraktor sa project may mga project pero lain ang amount lain man ang kontraktor okay kuno balibad to sang sang DPWH to kuan kuno ng para sa ilang accreditation dito sa ila sa nga National Procurement Department no sang DPWH Central Office dito makaduda man tato gani kasaling ko ti basib lang narilisan na niya sang pundo kag sinoong nangin pulos sini sang sini nga pundo na amo na no ang aton nga pagduda dira kag ti basta sa DPWH luwas sa damo project wala uman may ara man niya ba karon sila nga ti mga double funded nga project kag ghost project hindi naton mabaton ang ini nga mga aktwasyon no kag performance sa DPWH kamo ni nga may nadiskubrihan ang presidente naton nga sus nabayra na 50 million or 55 million pesos nga worth sang proyekto no gin bayaran sa kontraktor no? Pero wala gali sang wala gali natapos ang ilang nga proyekto. Ti na kadto nagkadtong kwarta nga nag-release kita sa pundo. So dira pa lang nga daan maduda ka na nga ti hindi na mo no nga nagakalanabo pagpangawat gid. No ang number 1 nga paminsar no sa mga district engineers halin sa secretary, undersecretary nga nagamalangaranan, no? Nga amo ni pinakamanggaranon kuno nga undersecretary kita mo to revelasyon ni Tulfo, Senator Tulfo. Dapat imbestigaran man ni. So ni mga kwarta nga ginapang-acquire nila, no? Hindi niya halin sa pangabudlayan nila, kundi ini halin niya sa kinawatan. Nila sa kwarta inis kaban sa gobyerno, taxpayers money ni. Ang ining nasambit sa Nidre Makabanan, no? Nga kinawatan sa mga district engineer o ka mga undersecretary sa DPWH. Tanong plano ni President Marcos, putbula na da si Bunuan. Kag para hindi sila ka-influensya sa investigasyon, no? Diba si pagrituke para sila sa mapapilis, dapat gin putbula na sa da, kag gin preserve na ang tatapan sa Department of Public Works and Highways. Kung DPWH, no? So, basta national project gali ko no, hambal ni Mayor Salvador Escalante, wala ni agi sa local chief executives. Wala na sila mahimo ya, no kay national funded ina. Amon diri local sila niya at na mercy lagi kung may mga senador abi nga mag-put up project ri sa amon, tiga coordinate sa amon kay butang project. Pero kung national like sa DPWH nga agency, wala na sila ya nagabutang or naga-coordinate sa amon, ga mato-mato na lang sila kiti. Muna nasyonal, no? Ano pang labo, ano pang deber mo dabe, ti wa kay mimo ti pobra sa ilada kobrahon nila. Di ba? So ti amo ni siya natabo, ti panumdom niya sa mga mayors, no? Check karon gid sa maayo, no? Hindi basta-basta nga magperma sa mga papilis kay base isa ina ka trap, no? Sa inyo kag sa para ina sa kalaglagan nyo or madala man kamo sa kabalaskugan sang DPWH. Nga damo project wala human. May nag-retire na ding DPWH sa District Engineers Bacolod nga man ang ginambal ko sa una pag-abot niya no? Sus laba-laba pang liog niya pagtapos sa term niya sa District Engineer bilang Engineers Bacolod way naliog. Di anong bot silingon? Nagbuyunan siya, nagtambok siya, no? Nga lang lawas siya daw drum na. Di anong man siling ka drum, wala liog, wala hawak, wala no? Drum nang lawas. Ti daw nakasaho, no? Do kanami gid sang pangabuhi niya bilang district engineer. Ti ang diversion channel kantuan ta pa na, no? Ang diversion channel kay may issue kita na da. Sa diversion channel. So pero iway ta lang na da, no? Kay ti i-reserve ta lang na buwas naman, no? Nga adlaw. Ti amo na da kilala nyo na ang engineer ng ina, no? Nga subong ti ambot daw ara man sa kuan ko no sa
ilokan sa isa ka politiko nagapanago subong? Sino na? No? SF, no? Within diri sa Bacolod or sa Negros Occidental nga engineer, no? Kadaw nakasaho, no? Sa pagka-district engineer mo dako gid kag damo gid project ko, no? Kagin aman diri. So, going back sa kay Mayor Salvador Escalante, siyempre nakibot gid sa no nga daw mo lang ni kuno kahapos gali mapeke dayon ang imo ang perma sa mga mayors mo. Oh, wag kitak balo dia ginapeke maperma sa mayor tapos sila tes babaw sa DPWH mansig tinungaay na sang releasing sa pundo. Di subong mga electronics na nga daan ang kwan, no, ang perma pwede na ya, no, maskan kag butang dira ang perma, why na problema perti nakapos. Tanan nga bagay subong nagapapos na. May AI generated pagin subong. No, so kahapos na gid maghimo. Asang mga peke ti falsification of public documents ang natawag sa nada nga violation mo, no? Kung himuon mo ina. Ari ang interview naton sa kay Ace President Mayor Salvador Escalante sang Cadiz City. Report na naton sa NBI, and NBI is investigating now the incident, no? I hope hindi na magdugang pa, mapigil lang, but it seems na may ara pag-iban, no? Ara pag-iban. Okay. So bali daw ng alarma man ang Association of Executive Secretaries sa Mayor. Yes, ang province, and hindi lang yung report na naton sa LCP mismo, League of Cities of the Philippines. That's why ang investigate is national NBI na. Amo na siya importante na may matagan atensyon. Yung ghost project na iya. Hindi lang ta sure kung na-release ang pundo. Oo, amo gani. Pero ano ang mga plano sa so far subong luwas sa investigation, may mga ginapaalarma na mayor sa may harap man natabo sa ulan ng mayor sa Negros. Well, actually, may list na kami nag-provide sa amon sa DPWH sa mga ongoing ang previous flood control projects nila. And at the moment, ginapa-assess man natin sa atong mga engineers if really do aragid. But it seems na sa Cadiz, ito lang yung problema kay in-existence ang tanan ng mga projects ang flood control projects yung iban gani completed naman. Oo, amo gani, no? So ang baha, no? So isagid sa mga problema bisa din ka lang nagabinaha di na mayor, no? Yes, correct, that's true. That's why na kadako na bagay kung ma-implement na eksakto ang mga flood control project, sigurado gito na matagaan naton solusyon nini ang aton mga baha na problema diri sa aton mga labi na sa mga syudad ug mga banwa. Diri sa Negros Occidental. Okay. So kamo ya para nag-file dito kamo. Kamo lang ano ta mayor, kung o gid mabalaan ang result. Well, sa subong case to case, no? Ang kay San Carlos wala ta kabalo kasi an ongoing investigation. I'm sure mga resulta will be provided man sa aton mga katalapos sa media. So nasig mo lang naguro, no? Yes, I'm sure. Para sila sa kapulat ako nagikuno na. Kasi lang taon na nila kung na-release ang pundo, wala. Kung wala ma-release, okay lang. Ang diferensya, ang dako na problema, kung na-release ng pundo. Sinulagson mo ito kung na-release ng pundo. We will see sa resulta sa atong investigation. Grabe, no? Amo ni sagli sa hapos sa ila, no? Kay para lang application kinang application nila para ma-upgrade sila. So ang mga contractor pwede gigili kasi mga perma ninyo, no? Kadali lang pikyon, imbes na lalo na kung hindi pa i-make into public ang mga dokumento na ini, at least may rin na natalupangtan niya. May nagpabalo siya, na-completed na gano'n siya mo. Kung ito siya nagreklamo siya, without that, hindi ka kita kabalo, kasi that's a national funded project. Wala niya gagi sa local government yun, sa mayor, sa munisipyo. Wala niya gagi. Dito na sa mabawtaan, DPWH na implementa. Gali, oo. Kaya ang nagapirma kami sa completion, wala ko na. Wala kami nilabot.
Oo. Lumalabay-labay lang na ng aso. Oo. Okay. Wala man tagapili sa site, no? Oo, amo na sa gali, nga basta national funded, hindi na mag-agi sa mayor, ano mo na? Wala na nag-agi sa mayor. Sometimes si congressman ka pamangkot sa amon. Okay. But as over and above sila, ang DP lang ginaya-implement sila. Oo. Ti paano na bi ang mga permit nila bi hindi na sila magawag sa banwa? Wala na permit kiti national. Okay. National project mo na sila yakit mga hampang-hampang ni mga sabong-sabong. Wala niya gagi sa amon. Oo. Okay, national franchise na nawag, national permit ang ginagamit. Oo. Ti abisan ano lang abi coordination why gid gani? Well, at the end of the day, gina-providean kami na nila isang list ng projects na ongoing. Oo. Provide na lang list for information. Pero kung matapos na yung project, ay gina-turnover man sa mga LGU. Ay, na gina-turnover. Yes, usually, mag-turnover na kay congressman. Oo. Si congressman ka-invite sa amon. Kaya gina-turnover sa mga barangays. Yes. Oo. Tapos na. Inauguration na, no? Inauguration na. Dali. Ti may tayo naman, ang tagali, no nga ba gagi sa inyo? Ti ano lang yung gagi sa inyo, Mayor? Like, abi ko may mga national project. May mga national projects na ang kwarta deposited diretso sa Banwa o konsyudad, kaya kami mabiding. Okay. So kung kami mabiding, kami ga-implementar. Okay. Talagsa kayo nagkatabo. Oo, talagsa kami. So, anyway, so, Timora lesson nini. So, may mga napalabot naman kamo nga mga mensahe sa mga members ninyo kaya dapat mangin kuan kita tawag sig vigilante kita Mayor Blano sa mga actually lang to mo bla partner. Oo. Kami LGA ni isa ka libo, isa gato, isa ka sentimo, isa ka milyon. Ginasigpot na yan namon kiti kulang yung kundo. Kabalo ka man niya kung ano kadako sa problema sa Banwa Ciudad. Oo. Buti nun, every centavo, every million, counts niya sa amon. Ginapili, inaidiahan pa ganyan na para makatipid. Pag hindi anong himuon, para makatipid pag sa budget na allocation. So, ang transparency para sa amon, sa ASO League, sa Association of Chief Executive, hindi lang yan sa flood control, kundi sa tanan na po ito sa gobyerno, dapat may haragid yan sa angkwan. Isang ginatawag na to na accountability, sa transparency. Pag check and balance, no, nga ginatawag ni Sir Mayor? Yes, okay. Ang kuwa diya, sala lang yan, imo direksyon sa imo building, iwaton din niya, hindi na pwede. So, itingalagan ko nakadagko, binilyon, hindi ma-approve. Marilis ang pundo na wala makaagi, nakalusot sa kuwa. Hindi grabe na ng mga transaksyon actually involved. So, ti isa lang siguro sa wala na kalusot, pero ti nagaduda kayan Mayor nga may nagakalusot gid kag ti Iban Sinidri gina-releasean pa budget. Yes, that's so. Kaluluoy gis niya ding mga gobyerno kay para na ginasugo ang blaw. I see. Sige. Okay Alright, sige, no? So, nabatian na ito ng presidente sa Association of Chief Executives, Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante. Oras sa Bomba Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 50:49 minutos. Ang kakaligan sa takna ng alas 9 sa aga. In relation man to sa bahinsang bribe lang nga kongresista. Ang nag-bribe nga district engineer nga si certain Abi to gapon pag kilala na kay Abelardo Clalo. Makadto na ang sa Taal Police o kanang Taal Police sa Hall of Justice sa Batangas City. Upod ring district engineer nga si Abelardo Clalo. Agod filan sang kaso matapos ang aresto sa sining plano nga pagpangsuhol kay Congressman Leandro Leveste. Why pasaliwan nga i-bribe to ang bilyonaryo man nga mga libisti ba? Gamay lang na imo 300 million. Bilyones na yung pundo kaga manggad sa mga libisti. Tapos i-bribe mo pa ba? Katunto nga classic district engineer iniho. Ti flood control project pa na Japon nga isyo. Sige no? Sa dugangan tana. Anyway, gina-update man namon kamo sa mga latest nga mga nagakalanabo
sa bahin sang sining issue sa may flood control project. 50 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa aga. Si Bombo Denver Cano sa piya kalinya kay sugpunan tato bala ang kwan ang reporto sa isa ka aspin nga ido. Di kon pulis mo pangkuton may investigasyon man ko no. Pero ambot ko din na ni astaning investigasyon sa aton kapulisan. Di kaluoy man kay Maxiho. Gininjan target naman o sa Mursa, Japon. Katatlo na karon nga ido dito sa Mursa nga gininjan target. Una si TikTok ang may isa pa gito and then subong si Maxi. Pero lima tong igo ang TikTok pero nakaluwas to siya. Ti grabe damo-damo to yang nag-donate sa gasto sa operasyon sa iya. No, muna kita ka kwan sa ido no kalapit. Okay, ti man's best friend naton ina. Labi na gid ti may breed man ako wala mga aspinsos. Kwan mo daw member man isang family mo. No, ining ido. O bisan askal pa na iya panawag man naton ni aspin askal. O ti ginkuha mo na parang gaon mo, tratahon mo nga daw member mo sa pamilya mo. Mera gani dato sus ako iba man nalabayan ko kagabi. Ginpagwa niyang iya ido to no sa balay niya. Tapos sa gate niya, gibutangan na lang sang tila nga para da matulong ang ido niya. Tika, gwanta man kamo. Kabatas man kamo. Kabantay na da sa balay niyo. Pagwaon niyo. Tapos sa tubang sang gate niyo, butangan niyo lang sang tila da para da sa matulong. Tingnan niyo yung pasudlong kay balkon. May balkon man kamo. No? Maluoy maulanan, abi na da sa. O kag kamo patulugon sa tunog da. Anong gwa niyo? O, nag-ido kamo ya. Okay lang ako hindi niyo ido nga nagsapot na sa inyo. Dati kayo na mabuhi na kung mangita na sa tululugan niya. O, pura may lugar man sa balay mo, may balko, pasudlan yung ido niyo. Kay ti, mabantay pa na sa iya. Kabalo naman kamo na kung anong papel. O, sang ido nga may ido kita sa aton pamalay ba. O, singko daw, siya abing patulugon, sinidri, ambot lang kung anong matsaga niya sa gwa. Mga Dems, anong latest sa follow-up sa day? Please come in. Yes, Bombo Ponsa padayon pa sa pag-imbestigar ang Murcia Municipal Police Station anong itinis kung sinogid ang nag-injan target sa kaya Maxi sa may bahin sang Iglawan, banwasang Murcia no sa tinalidan nga adlaw. Sunod sa kay Police Captain Hani Labaro ang acting chief of police sang Murcia PNP nga pagkabato nila sang report nga may ara naman sang insidente sang pagpang-injan target sa yung isa ka ido no gilayon nga nagkadto dito sila sa lugar kag dito nila ginpamangkot ang tag-iya sang ido sini no kag ilaman nga naibaluan nga wala na nakapamintar nga magpa-blatter ining tag-iya sang ido bangod nga ginahingagaw nila nga ma-rescue ang ido kay bangod nga nakita nila nga pagpauli nga may nagaungot na sang aro dira o kun ang bala sini sang injan target sini nga lawas. Hindi man din nila gilayon nga makakas kay bangod nga may ara do sa rait nga kung butungon mo na naglayon magadako ang pilas. Amo gani nga nagtawag din sila sa rescue no kay isa nga sinalikdan na timing man nga nakaupod man ang isa ka veterinarian diri sa siyudad sa Bacolod sang gipangayan nila sa rescue gilayon man nga nagupod dito kag dito nakit-an ang sitwasyon sining ni Maxi kag padayon pa man sang ila sining investigation kay ang ining ido suno man sa tagiya wala man nila nga ginahigot ila man sining nga ginabuhian sila nga og sarana god nga magalulagaw kag mutungapon na kung ano magapauli man lang ini sa ila kag wala man sa nga siling nga do nakagtan o kon ano nga mga instances bilang ikaakig o kon sang mga o kon samok dira ang ido kay suno sa tagiya nga ina mabuot man lang kag kung time lang nga meeting o kung magagwa man lang magalatag wala man sang siling may naga-report o kung na-reported nga samok ining si Maxi kaga mo ganing nga ginkakibot lamang ini nila nga nakitaan nga may ara na sang igo sang injan target sila sa iya nga lawas dugang pa ni Police Captain Hani Labaro nga ini siya nang hindi man nila matawag nga isa ini sila ka grupo kay bangod kung madumduman naton ikatatlo na ning insidente nga may ido dira nga barangay na target. Yes, Bombo Pons ang latest ini amo ning Iglawan kay di ko madumduman ta si TikTok no amo tong damo sang igo sa dyan target sa may barangay Blumentritt. Ang isa naman niya amo ni siya sa may bahin sa barangay Kaliban ini si Bulldog kay kini naman si Max ara naman sa barangay sang Iglawan. Kung medyo malayo-layo yung mga barangay
Kag kung mabali lang o isa ni kagrupo dapat kaiping or kay tupad-tuparay lang kay para agad nga malantaw man bala nila ang indang target sa mga ido. Kagagilayo sa latest man nilang investigation do kay sa nga tinalikdan January to February ang reported sa to nga may ara sa mga ido nga ginpang indang target at isang nga may ara na sila nga ginalantaw nga mga person of interest hindi man gilayon nila nga mapasakaan kaso kay bangod wala sang concrete evidence nga pwede nga para mapasakaan kaso ini kaya sang animal cruelty ang mga suspectado no kagamo man ang panawagan sini sa mga naka-witness kag sa nagahimo sini sang amo sining terrible nga limuon sa isa ka sapat nga unsa tunay na kay bangod ang sapat may ara sang kabuhi may ara sang pagkitsindi no kay si ini sila ya kabatsyag man sila may ara man ini sila sang Balatiago na bombopon. Okay, so Blumentritt drala na sa approach sang pasulod ka sa Banwa Kamursa? Yes, sa bombopon ang Blumentritt amo na dra sang barangay akong sabihin na kon ni si TikTok. Si TikTok na yan, sang tinalikdan. Yes. Sa Kaliba naman amo ni ang si Bulldog kagang isa sining pinaka-latest maling iglawan na bombopon nga amo ning si Maxi no nga sang tinalikdan ng adlaw nga na-report nga na andyan targetan man na bombopon kag ini sila isa naman lang matawag man nga isolated cases suno pa kay Sir Labaro kay ang ini sila maglayo ay bala kag padayon man nang ila sini nga mga monitoring kung matuod bala kung may ara man gid grupo nga mga sa Morosya nga amo sini ang ilang mga target ini nga mga ito nga lagyawa bombopon. Okay. Pamatihan ta ang payagan ni Police Captain Hani Labaro ang acting chief of police ng Morosya Municipal Police Station. Actually no ang previous namon nga case no natabo last February or March pa so subong naman ning bago investigation kag nistorya ta naman ang tagiya sang ido kung may ara sila suspect or may kuan sila bala nga ginadudahan kung sinong naghimo but for now wala man sila may mahatag pa kay una bes wala man nila makita kung sa diin ang ido gin kuan bala gin Indian target. Okay. Mas namin nga nagalayaw ining ido nila Sir Raw. Actually ang ila ido ara na sa nabuyan na nila sa ila compound kay lapad man ang ila compound mo. Then sang pagpamangkot namon kung gagwa ang ila ido according man sa nga bata during meeting bala sang ido gagwa gid ang ido galagaw sa sagwa. So hindi man nila masigurado kung sa diin ginang na kuandera. Kung di natabo. Sir, sa sinambal mo January February may ara na mo tong si Bulldog kag si TikTok. Malapit na ni sila nga lugar sir. Sa diin actually layo ay ni kay ang kay TikTok to sa may Blumentritt to yan natabo. Then ang ini naman yang insidente sa Iglawan ni siya ya suludlo naman ni. So bali from kung magaling kagid sa barangay Blumentritt mga nasa 18 kilometers pa siguro pasulod dito ya kay separate ni sa nga barangay. Ang kay Bulldog naman niya sa Kaliban niya na tabo layo naman niya sa Iglawan. Okay. So since layuan na ining tatlo, sir hindi ni makasiling kaalarma kay may ara gid mga tawo nga may mga ginatago nga mga dyan target dira? Makwanta man sir nga kuano pero this is only kuan kung baga bala hindi man siya related sa una nga natabo mo. So kumbaga hindi man niya the same kay atong sa kay TikTok kung maglantaw ta to damo to ya ang Indian target ang gin pana sa iya ang ining kay sa ido niya nga sa Iglawan isa lang ang nag-ungot siya. Okay. So kamusta man ni sir ang inyo sineden gin patigayon nga action taken ninyo sir? Yes araman gakopirar man ang tagiya but amo lang nagaling kay wala man sila may mahatagit nga kung nadudahan nila. So ongoing aton investigation kag ginamonitor naton kung sa diin ang ido nagkadto kag kung sino ang posible nga responsable. Okay, sige. Sir, mensahe mo sa aton nga mga dog owner naton sir kag sa mga nagahimo sa mo sini nga krimen sir. Yes no sa una sa mga dog owners naton na actually kuan man ta mo ng far parents man ta no kay may mga ido man ta.
una best i-secure tagidanay ang aton ido nga una hindi makaperwisyo sa iban nga tawo kag ikaduha nga hindi siya bala makahatag man na basi makakagat sa iban. So as owner dapat maging responsable kita sa aton ng mga ido. Then sa mga tawo naman nga gahimo amo sini palihog untaton yun na kay may ara kita bala kuan ang layi nga pwede ipisampa nga kaso sa inyo in kaso madakpan kamo namon. So hindi ni siya luglawog nga kaso kay animal cruelty is a special law ni siya mo. Animal Welfare Act ning ikuan sa inyo. So posible kamo nga makasuhan kag mapriso sini. Yes, bombopan sa matang payagan ni Police Captain Hani Labaro, ang Acting Chief of Police sa Morsha Municipal Police Station regarding sila sining nga Ko ipa-clarify tani pagin sa police mo Dems ang inject target ko din sa Maulo ano sa bladed weapon siya may ara bala sang kuan may ara bala sang local ordinance dira nga ginadumili na di kaya na bala ang kuya nga nagagamit niya sa mga inject target to sinauna pa na nga may mga tribo-tribo na nga bombo dinber mo. Exactly, kita bumaban sa mga naton nga paningwaan nga makaluwat ng statement ang Morsha PNP kung meron sila sini ordinansa lang nga pag lantaw sini kung inibila ang injan target is isa ka si Mayor karon balike. Yes, bumaban sa aton man nga kinatingwaan na si Mayor Jerry Rojas pag out of coverage ang iya sini nga phone kagaton ng ginapangitahan sa nga pagi nga makuha man sa iya sini nga statement kay sa isa ka tuig katatlo na no kaga para hindi na mera sila bala sa nga pagwa nga ordinansa dira sa siya banwa sa nga Morsha para okay sige Bababans and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sige, salamat sa report ni Bombo Denver Keano. Ilan taon tabi kung may unto gitang investigasyon. Masiblas talata sa interview tapos wala man. Ako ya, may investigar ka daw ay man tupa daw gina-insulto ko na iyang kulingon ko. Araw-araw pang hindi kinatunay na iya ma-locate na da. Depende na sa style okay mo onda sa pulista kung paano nila na masolban ay nagkakaso. May madakpan gani tang nag-inject target sang kwan sang ido imuon taman sa targeton taman sa gamit man ang Indian target. Sige no si Ma'am Minalago bayati ako ya pasulod ko ginang ido ko ya bumbupons gahulid pagani. Oo. Na may maghulid ang ido no so basta pabalik naligo mo lang ya permebla way na problema. Sige, 4 minutos sa kaligan sa takna nga alas 10 sa aga. Medyo lang na to sa tempo. Dali na gid no kay gina-recap naton ang aton siling winner kaina ginlawag Adela Balyo no? Adela Balyo sang poblasyon o kon P6B Purok San Roque Barangay Dumanan. O lapit lang Dumanan. Adelia Balyo sang P6B Purok San Roque Barangay Dumanan no may hasta ikaw alas 2:51 karon sapon sa pag-claim sa premyo mo dire winner naton sa aton special draw nga makabaton sa limited edition nga AM/FM radio set transistor radio no nga may LED flashlight kag wala na lansang sa isa lang ka istasyon. So plus na kung makabot ka dire dala ang hindi magdubo sa 5 ka entries may another ikaw nga premyo nga 500 pesos bilang pamilite. So ano pa ginahulat nimo Adelia Balyo P6B Purok San Roque Barangay Dumanan kadto na diri sa estasyon sang Bombo Radio alas 2:51 imo nga deadline sa 5 mo ka oras. Standby na masunod naton mataw mga drama ang misteryo sa kabe alas 10 tob alas 10:30 once sa lab alas 10:30 tob alas 11 ang recuerdo sa alas 11 tob alas 11:30. Martes na kita nga presentasyon pet sa Viernes 6 sa bulan sang Agosto tuig 2025. Ayon lang si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papoda pagmati at this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng San Paniawan Plus.
2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan. Sit Panyawan. Trinay ko ng isang buwan. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood exam ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin, Tambuongan, Santo Tomas. SED Panyawan Plus. Gawa ng SED Marketing. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Ako si Norman David, sang Barangay 35, Bacolod City. Nagdaog sang 4,000 pesos cash bilang second prize winner sa week 7 sang studio draw sang Swerte sa Palengke promo 2025 sang Bombo Radio kag Star FM. Ako ang nagdaog pinaagi sa purchasing Gardenia. Ang ako nadagaan na cash ang akong gamiton sa sulod sa akong panimalay bakal sang bugas. Namugid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM kasubong man sa tanan nga sponsor sa mga nagapamati magpasakop man kamo sa Swerte sa Palengke promo 2025 kag paghurog sa madamo nga interest agud madaog kaangay sa akon. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Bad trip, ang kati sa katawan. Pag nagko-commute, pag nagtatrabaho, nasa gym. Ang kate, di kaya ng ordinary soap, powder at alcohol. Kontra sa kate, sulfur for sure. Mag Dr. S. Wong Sulfur Soap. May quad action power that helps fight bacteria, fungi, parasites, and inflammation. Based on representative germs tested with regular use. Kontra sa kate, mag Dr. S. Wong Sulfur Soap Regular. Sulfur is the generic name of Dr. S. Wong Sulfur Soap. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Dr. Wong Sulfur Soap Regular. Kontra sa kati, mag-sulfur para sure. Available sa supermarket, drugstore, or shop online. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder.
Lalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable kinakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
Kung sa ton matahong na sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Vini? Ma'am? Ano ina, Ma'am Delia? Kayo na pa nagataghol si Nobo sa iyang cage. Napakaon mo na siya? Oo, ma'am. Kaina pa. Abi, guato siya anay kag usisa. Kagahod sa iya eh. Anong ginasagay mo katagol kaina, Novo? Ha? Anay ka pala? Kay palapitan ko ikaw? Naghahali ka man ng kainos. Ba? Pinagdulog ang motor sa gate? Parcel delivery! Oy, Novo! Abi paghipos! Delivery rider lang ina. Para sa ako nang gi-deliver nga parcel? Oo, ma'am. Bayad naman ako na silang sang nag-deliver. Wala ako sang gin-order nga item sa online shopping. Basi kon regalo inaahalin sa kilala mo, ma'am. Ay, amo gid ining wala ko manamian. Mga sorpresa. Gamay man lang na ang parcel mo, ma'am. Abrihan na lang kausisaa. O sige, abrihan ko na lang. Ari na. Boy, isa kagamay man lang gali nga kahon. Nabulutangan sang singsing. Abebe, buksan ko ang gamay nga kahon nga ini. Boy, ano ini? Ang wedding ring man ini sang bana ko. Paano nga ginpadala ini sa akon? Kaya gintago ko naman ini sa jewelry box ko. Paano? Imposible nga ginpadala sa ako ng wedding ring sang bana ko. Kintago ko na ini sa akong jewelry box. Ay, ari ang jewelry box ko. Abebe, tanawon ko kung ari diri o kung wala diri ang wedding ring sang bana ko. Wala diri sa ginbutangan ko. Ay, kung amo, iyakit ini sang bana ko singsing. Atong paano? Paano? Nang, kalma lang bala. Ini ka lang magpakulba dayon. Sonia, ako gid mismo ang nagtago sang wedding ring sang bana ko. Paano ini nakalambot sa kundiin? Kaginpadala man balik sa ako? Ay, tukabudlay, sabton sa pamangkot mo nang Ay, wala ayhan sang labot dire si Vini. Ha? Ginaduha-duhaan mong kabulig mo? Nang, 3 kadlaw pa lang gani siya sa imo. Kung siya ginaman ang nagkuha sang singsing, ano gadyang gadgad niya nga ipadala man niya inibalik sa imo? Sa ano nga motibo? Ay, damo na ko pamangkot. Gindugangan mo pagit. Mapabutang na lang ako sang CCTV sa balay ko.
Linong na ang gabi. Tulog na siguro ang tanan. Tanawon ko abi sa akong cellphone. Kung makakonek ako sa wifi camera nga ginpa-install ko. Ay, ari ang apps. Antes ako magtulog. Mamonitor ko anay kadali. I-on ko abi. Aran na. Ma-view ko na sa akong cellphone ang kutob sa malambutan sang kamera sa kwa. Boy, ano ini? Ang akong 5 ka kuring. Nagabugtaw pa. Kag-ara sila nga 5 sa gwa sang akong kwarto. Ay, daw mga gwardya sila nga nagapakadto pa kari. Anong buot silingon sini? Ginabantayan nila ako. Ma'am, balakla na sang pagkaon ng mga ido kag kuring. Ha? Bay, ubos ng pagkaon nila? Nagligad lang to nagbakal sang pagkaon si Sonia. Ubos na? Ara na ina sa imo akong baklan mo sila akong indi. Bay, anong siling mo? Ha? Anong siling ko, mamhaw? Vini, inadugan niya ako paghimuon nga tanga-tanga ako, ha? Kayuhon mo kung magsabat ka sa akon. Ginadudahan mo ako nga may ginahimo ako nga malain? Ano ba na ginapangambal mo? Ha? Boy, Vini? Mama? Ginapakulbaan mo ako? Bebe, hatagi anay ko sa mabungnaw nga tubig. Ikaw bala? Puro ka lang sugo. Paghulag man? Boy! Ma'am? Gintampa mo ko sa guyahaw. Maghalin ka sa atubang ko. Subonggit! Ay, naano to si Ma'am Delia yaman? Gintampa niya lang ko dayon. Anong sala ko, haw? Nag-agigid ang yakamot sa guya ko ba? Do hindi man siya amo sinakapintas. Ay, kung kaisa, hindi mo gid man mahibalaan kung anong mudo sa isa katawo. Balusan ko na siya. Nanakit siya? Pues, sakiton ko man siya. Ma'am Delia, arin ako. Salamat kay timprano ka pa nga nakakanto diri tiyo. May appointment pa abi ako eh. Di nang mga kuring mo, ma'am. Para nga masuguran ko ng paghatag sa vaccine nila. Unahan na lang anay si Novo. Pwede? Okay, mama. Wow! Good boy si Novo ba? Wala na mo reklamo, magpabakuna. Next year naman ta kita ay, ha? Boy! Ano ato? Nagtsaba mo tong kuring mo, ma'am? Dogin sakit? Boy, ano ba nang natabo kay Missy? Hati, nga nagahigda na lang siya. Kag hindi na magpatandog. Ma'am, may ginabatsyag siya nga sakit sa lawas.
Saya isa ka til. Hindi siya magpahikap. Anong natabo, Missy? Ha? Nga nagasubong kasi na. Oy, Vine, sa di nang apat ko kakuring. Nga si Missy lang ang ari diri sa salas. Ay, bago lang ko nagsampot. Amo na tayo nang ipamangkot mo? Boy. Ma'am? Sino siya? Ang akon kabulig diri sa sulod sang balay. Amo bala? Ako na lang ang matawag sa mga kuring ko. Ay, Jambe! Luna! Perje! Roxy! Ming! Diin, toyhan sila yung naglalayas. Teo, hinari lang nga nagpalang dulang ang panulog ko. Buligi anay ako. Yes ma'am. Kalma lang. Basta kung matumba ka. Abi, uyatan ko ikaw sa kamot. Hindi gid maayo pamatsyag ko, Teo. Dali ma'am. Mapungkuhan ko na ikaw. Miss, paliw ka rin sa tubig para sa ama mo. Salamat gid sa mabugnaw nga tubig, Teo. Ma'am, kamusta ng pamatsyag mo? Doon okay nagpamatsyag ko. Inalila siguro nagsaka ng high blood pressure mo, ma'am. Ginugto mo lang kaakig mo sa kabulig mo. Pasensya ka na sa batasan nga ginapakita niya, Teo, ha? Wala sang kaso inasakon, ma'am. Pero si Missy, ma'am, dalon ko na lang siya sa klinik. Ming! Roxy! Jambe! Luna! Fergie! Wala gid nagpalapit ang apat ko kakuring. Tinatuayan sila yaman? Ma'am, basi wala gid man di siguro ang apat nimo kakuring sa balay nyo? Basi ko nagpalagyos ang nabatayan nilang pagtsabaw ni Missy? Ano ba lang nagakatabo nga iniman? Nagasobra na gid ang bini nga to. Hindi ko na mapalampas ang panghambal niya sa akon. Ma'am? May napanimahuan ko nga doon na sunog? Bay, sa kusina? Oh, Diyos ko. May aso nga naghahalin sa kusina, Teo. Ma'am, may sunog sa kusina ninyo? Bine! Sadiin ka! Ay, Teo, palihog. Magtawag ka sa bumbero. Nang, kamusta ang pamatsyag mo? Nagakurog paghihapon ang mga kaunuran ko sa kakumba. Ipahamtang lang ang kaugalingon mo, Nang. Pasalamat na lang kita. Nga kusina mo lang nasunog. Kag wala na naglaptang kalayo sa ibang nga parte sang balay mo. Sonia, dumalupok ang dughan ko sa kaugot. Naugot ako sa nagakatabo. Hindi lang pagpungging kaugalingon mo, Nang. Isinggit o kung ihibi ina para nga maghawa ng dughan mo. Nang? Ari maning apat ka kuring mo nga ginapangita? Sa diin ka mo maghalin. Kaya nga bago lang ka mo. Ma'am Delia, ari nang imo cellphone, no? Usisaon na mo ng footage nga nakuha sa imo CCTV sa sulod sa balay.
Kung ano man gid ang mangin resulta sini, babalon ka gidayon namon. Ay, salamat gid sir. Kag madamo man nga salamat sa inyo pag-responder dayon. Dako mabulig sang CCTV footage sa investigasyon sa gintunaan sang sunog. Mayo gani kay may ara kamo sa imong balay. Nang, di inaayhan si Bini? Wala na siya makapakita diri haw? Umandam lang siya sa akon. Makitaan ko lang gani nga may kahilabtanan siya sa natabo nga sunog diri sa balay. Magabayad gid siya sa akon. Kung guilty gid man siya nang, hindi na siya magpakita diri. Bay, dali lang. May nagapanawag sa akon nga taga Bureau of Fire. Sabton ko anay. Ano? Napabayan ni Vinny ang ginaluto niya sa kusina? Tungod ginlagas siya sa mga kuring? Yes, ma'am. Amoy nang nakita namon sang ginreview namon ang imo CCTV footage. Tus hindi ako makapati. Ang mga kuring ko ang nagpalaya sa iya sa balay. Pila ka ang gulo sang kamerang nagpakita nga ginasulong siya sa mga kuring. Tungod ang isa sa ila, gintindakan gali niya. Boy, may problema siguro sa paminsaron si Bini. Kung kaisa, do may kulba siya kung magsabat. Kung kaisa, kasarkastiko sa iya manabat. May mo kagid nga makapasaka sang reklamo batok sa iya, ma'am. Husayan kong inyo mga buhok, ha? Kay mapa-immunize ka mo kuno hambal ni ma'am. Yudi, maayo pa ka mo ba? Ginabakunahan? Ikaw gid jambi, ha? Kaulumol gid sa imo. Ayawan ko permis ang hukas ang buhok mo sa sofa. Okay, next. Ikaw naman, Roxy, ha? Feeling paborito ka. Dali di bala, anay. Kahusayan ko man ang buhok mo. Aragay! Ma! Ginkaros mo kumisi, haw? Katunto ka na sa imo, ha? Ari mo gid ay, kasi paon ta ka, ha? Di man! Kundi, nagtabog ka? Sino sa inyong isog da? Mga buisit ka mo! Tungod sa inyo, gintampa ako sa ama ko. Sinogid ka mo, para nga tratuon ka mga daw mga tao man. Kabuangan na iya. Oh! Nga mo na panulok mo sa akon, Fergie, ha? Sa akon pa ka mo maakig. Hinugay na gani ka mo, ha? Pamatsyon dagig ka mo. Hindi. Wala sila sang sala. Mapintas ka imo sa mga sapat. Paghipos na! Ah! Puisit! Ginkaros mo ko sa batiis! Kay sala mo man mo. Kapintas sa imo sa ila. Ginapaakig mo sila. Magaling kinadiri. Kinasabad mo nga akong pagluto. Mangita pa ko gani sang bagay nga manamian ko diri. Pahalinan mo na ko? Wala ka nagakabagay diri. Tungod malain ka. Ikaw ang sakon sa atensyon. Gusto mo ya nga suluhon si Ma'am Delia? Hoy! Palapit pala ka mo sa akon nga mga kuring ka mo? Kay katapusan nyo na dayon. Vini, maglakat ka na. Magaling ka na diri. Nagapanghalit ka lang ya. Hindi ako maglakat. Nga hindi ko ikaw kaupod. Hey, basi nalipat ka? Akong una nga nakakita sang panimalay nga ini, no? Malakat na lang gani ako, ah. At akiyo nakita sa mga kuring. Kalain na sang panulok nila sa ato, no? Jambi, Missy, Luna,
Roxy kag Fergie. Salamat sa inyo paghalong sa akon. Oy, naluoy man ako kay Vinny. Apang may isa pa gid siya ka personalidad nga bayolente. Ginapabugal ko gid kamo nga mga sinakpan ko. Masaligan ko gid kamo. Bisan sa panulok sang iban nga mga tawo, palakanon ko lang kamo. Pero wala sila makahibalo. Nga sobra pa dira ang ginahimo ninyo nga kaayo sa akon. Palangga ko gid kamo nga lima. Kag amuman si Novo. Magabiyan, di natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo! Nabayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga familia amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon kapis, sliding windows, kag ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sang mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates.
Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawi. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types. Kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makita naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon kapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa pagpanaguom. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara na hamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell. Ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad, may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsoran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala kamo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Dali na
Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sa biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zecca cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomenda. Number 1! Basta Radio Bongo! Patawar ako. Apang wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me.
And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Tintin, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, masakit nga kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me, as my life goes on. So, was it good? Oo. Well, I'm glad. Nag-enjoy man ako. Apang hindi makuha sa kaisipan ko, ang una nato niya pagsalo sa kalipay. Apang makasiling ako na mas mayo ang subong. Kung may konsolasyon gidman sa pagpakasal ko sa imo. Siguro may ni. Christoph. Ba, nagsuksok siya sa bayo niya. You're great, I must admit. One of the best I ever experienced. Keep it up. Kagamulan ning maayo sa pag-asawahay ngayon eh. Gintampa mo ako? Sorry. Matuod ka man ang ginambal ko. O kung basi wala mo lang nahangpan? Ilungguhon ko para sa imo. Maayo ka sa bagay ngayon eh. Kaayuha pa. Kay amo lang ining manani nga bagay sa pag-upod naton. Inbayaan niya ako diri sa salas. Kinampos niyang pertahan. Ay, puluton kong bayo ko pag-isuksok. Magbalik sa kwarto ko. Masunod ako sa banyo kag maligo. Si Manang, gusto ko siya nga mahambal. Kinahanglan ko siya sa mga tinion nga ini.
Ano? Oo, nang palihog. Sugata ako diri sa balay ni Christoph. Kanya naman? Gusto ko lang ikaw ang mas gilanon sa labing madali nga panahon. May, may problema bala? Wala gid man. May kinahanglan lang ako sa imo Bueno, hulatan na lang ako dra, boss. Sa opisina na lang kita dayon madiretso. Ate, sige nang Maulat ako sa imo. Bye. Bye. Hindi ako magpati nga wala siyang problemang manghod ko ini. Hindi siya magpanawag sa akong sa mga oras ng gabi. Kung okay lang tintangan niya. Hindi ko dapat nga hatagan sa matarong si Sheila. Kagang abyan niya. Subong man si Christoph. Nga basta na lang ako nga tuya-tuyaon. Hindi ko gusto nga tugubsan na lang ako nga mahulat. Kung saan na mag-abot ang tion. Nga matunan ako nga higugmaon ni Christoph. Ginhigugma niya si Manang. Tugod malayo ini. Kung ikumparar sa akon. Kung anong aras sa iya, wala sa akon. Apang masarangan ko makatupong man lang sa iya. Bisan pa sa ila ni Sheila, kag sa abyan niya. Ano? Oo, nang. Gusto ko nga magbalik sa pag-eskwela. Anong plano mo? Gusto ko na maging bagay sa bana ko. Ginapamangkot ko ikaw. Juan, wala ako makaibalo. Ano ba lang manami nang? Ano ibig kung kuhaan ko ikaw sa professional tutor? Professional tutor? Oo. Madali lang yun. Mas maging madasig ang pagtuon mo. Pagkatapos yun amo ang pag-eskwela mo sa kolehiyo. Ano sa imo? Ate, sige. Kung ano lang makapaayos sa ako ng... Bueno, sa madason niyo si Mana, pakatuon ko sa balay ninyo ang matutor sa imo. Sige nang. Kagsalamat, gid. Nakabalik na ako diri sa balay. Karon, makadto ako sa kusina. Kaglutuan si Christoph sa espesyal nga putahe. Gusto ko nga ipabatsyag sa iya. Nga wala ako nagsunggod. Kinahanglan, mangin maayong amon pag-upod. Kag maamat-amat na ini nga mag-aayo. Kag mangin manami. Kung makasugod na ako sa pag-eskwela. Hindi na siya mahuyan sa akon. Mahimo na niya ako nga ang pabugal sa mga kilala niya. Pamatunan ko sa iya nga hindi lang sa sexual nga aspetong pag-upod namon. Ipakita ko sa iya nga ang babae nga ginpakasal niya hindi magpauli sa iban. Kagina pangako ko magabagong amon pag-upod
wala sang maayo nga matabo kung mag-ampo ako sang amo sini kahapos. Paghanda ko nga buhato ng tanan para kay Christoph. Nakatapos na ako luto. Karon, papahuway ako sa makadali ka magpaligo. Apang sa ako magpabanyo. Matext ako kay Christoph, ha? Hambalon ko siya. Gadali na lang siya magpanyapon sa balay. Digilutuan ko siya sang espesyal nga panyapon. Nakailis na ako. Kag-excited na ako nga ibalita kay Christoph na mabalik na ako sa pag-eskwela. Kagunsan mo ako magasugod. Sigurado nga malipay siya. Ari na, naplastar ko ng mga pagkaon sa lamesa. Sa hindi madugay, maabot na si Christoph. Oh, nabukas ang portahan sa salas. Ari na si Christoph. Hi, Tintin! Si Sheila. Kagkaupo niyang iya amiga. Ari naman ako. Nagupod ako kay Cousin. Kaginupod ko na lang si April. Of course. You remember her? Kamusta ka, April? I'm fine. And yeah, we want to apologize for the last time, Tin. We certainly do. Nakaangko na kita sang jutay nga misunderstanding. I hope nga malimtan na lang natin na. Sige. Magpungko lang anay ka mo sa salas, ha? Ano galing gusto ninyo nga imnon? Nakibalo ako nga ginauhaw ka mo. Nalipat ako magsiling sa imo nga. Wala ako nagainom sang cold nga tubig. Kaya nagasakit ang tutunglan ko subong eh. I hope you don't mind. Sige. Abi ang baso nga nasudlan sang tubig. Tin, bottled water na lang siguro ang akon, if you don't mind. Okay lang. Talaga sugod naman ako sa pagkairita. Ano galing imnon mo, Sheila? Juice na lang. Tintin? Nga, Sheila? Do you have equal?
Kalas ay abis ang juice na ginhatag na sa akon eh. Last ay na, hindi pa mabugnaw. So, manghayo na ako sang equal. Kung okay lang, of course. Sige. Madali lang. Makuha lang ako sa kusina. Dugin na hungod din nga pakapuyan ako. Apang hindi ako magpatol sa style nila. Bahala na. May kulang pa bala? Wala na. Ay, salamat. Makapahuway na ako sa balik-balik sa kusina. Magpungko ka diri para makasigilanan kita. Amo matuod. Join us here. Sige. Tintin. How's married life? Okay naman. April! Hindi pa lang nagpabora ka last week? Nang wala ka kinaghambal. Madugay ko na nga gusto nga magbalik dito eh. How about you, Tin? Have you been to Bora? Bora? Yes, Bora. As in, Boracay. Anyway, I went there for a job. Nag-racket ako sa isa ka cable channel. Kag makita na inasubo nga gabi. Gustuhan, gid. Malantaw na ito ni na karon. Mao, do interesado gid siya nga maglantaw sa TV ba? I bet you did good, April. You really flatter me, Christoph. Thank you. Kinuyatan niyang kamot na Christoph. Ano ba bing lauman ko sa imo, ha? I know you are really good. Nakita ko na ikaw before. Nag-host ka sa kanon time show sa local television. You were really good. Shut up, Christoph. Look, I'm blushing na. Abi mo, nagadugang ang katahom mo kung nag-blast ka. Naga-wonder ako kung tub-tub subong single ka bagyapon. Siguro mga bulag ang mga kalalakihan ay, no? Nga wala makita ang beauty mo. Kag you're one of them, cousin. Nagahulat lang siya sadto. Now, it's almost too late. Hindi ako makabatas mamati. Mahalin ako diri. Bayaan ko sila. Mas sulod ako sa kwarto ko. Nabilang amo sina si Christoph. Nga ginasubong niya ako sini. Kung tani, gintampa na lang niya ako. Hindi man ako tuod. May banatsyagon ako. Kag wala man lang niya ako ginpangapinan sa duwa nga hato. Bahala na si Christoph. Kung anong pensaron niya sa pagbiya ko sa ila. Bahala na. Old flame has to die. No more
Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Tintin, gayagin pasakop, kag aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Masakit na kahapon sa direksyon ni Marnie Mongkan. Love someone new someday. Somewhere. Nga pagkatapos mag-brush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o ko nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibulubala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Basta Radio Bongo. Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang ala-ala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi.
Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga masugid naming tagapakinig. Nagpapasalamat po kami sa inyong palaging pagsubaybay sa lahat ng mga dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inahandog naman sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, ating tunghayan ang karugtong ng kwento sa Recuerdo ni Laila dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. At ganito ang mga sumunod na kaganapan. But times change. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, adjust 7 minutos sa kaligada sa atak ng alas 11 sa Udto. Mag-atakboy kita nanay sa Bombo News Center Makati kay meron subong sang ceremony para sa bagong liderato sa Philippine National Police matapos sa ginpahalin si Police General Nicolas Torre III. Pagka-relieve nitong si Philippine National Police Chief Nicolas Torre III, mga kabombo at mga ka-Star Nation. And tutok lamang sa mga programa ng Bombo Radio Philippines para sa mga karagdagang update natin at iba pang impormasyon na maaari ho naming ihatid sa inyo. At mula ho doon sa panig pa rin ng pambansang pulisya, kukuha pa tayo ng mga karagdagang report. Mula ho dyan sa ating beat reporter sa Philippine National Police, si Bombo Bea Pinisa. May mga karagdagan pang update. Bombo Bea, please come in. Bombo Dennis, wala pa rin ibinibigay na komento ang panig ng Philippine National Police hinggil sa nangyaring pag-aalis o pagsisibak sa pwesto kay Police General Nicolas Torre III bilang hepe ng pambansang pulisya. Sinubukan ng Bombo Radio Philippines na humingi ng pahayag mula sa panig ng pulisya at maging kay General Torre, ngunit sa ngayon ay wala pa rin nagiging pahayag o sagot ang hepe hinggil sa naging desisyon ng palasyo. Kasunod naman ito, isang memo naman ang lumabas na si Torre ay nakatakdang palitan ni Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na siyang kasalukuyang pangalawa sa pinakamataas na posisyon sa Philippine National Police. Ang pagtatalaga naman kay Nartates ay bilang hepe ng pambansang pulisya ay agad naman na kinumpirma
ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya sa pamamagitan na isang text message sa media personnel. Magugunita naman na Bombo Dennis na nitong mga nakaraang linggo, bago pa man ang naging paglabas ng desisyon na ito ay nagkaroon na isang mainit na issue sa pagitan ng National Police Commission at ng pambansang pulisya dahil nga dito sa naging malawakang balasahan sa third level officials ng Philippine National Police. Matatandaan na itinalaga ni Torre bilang second commanding officer si Police Lieutenant General Bernard Banac, habang si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. naman ay itinalaga bilang bahagi o bilang director ng sa bahagi ng Western Mindanao. Sa mga nagdaang pahayag ni Torre, ito ay isang administrative na usapin kung saan matatandaan, Bombo Dennis, na siya ay nanawagan na hayaan na lamang ang kanilang mga organisasyon na mag-usap at magpulong upang maresolba ang naturang usapin o issue. Sa isang bahagi pa ng pahayag ng hepe ay sinabi nitong naresolba na ang hidwaan sa pagitan ng PNP at ng National Police Commission na agad naman itong itinanggi ni NAPOLCOM Commissioner, Vice Chairperson, and Executive Officer Atty. Rafael Vicente Calinisan at sinabi na walang naganap na dialogo sa pagitan ng dalawang organisasyon. Sa ngayon, Bombo Dennis, patuloy natin kinakalap ang mga pahayag ng dalawang panig habang nakantabay rin tayo sa magiging pahayag na ilalabas ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya sa kanyang isasagawang pulong balitaan dito sa Campo Crame ngayong umaga. Yan muna mga updates mula dito sa Campo Crame, Bombo Dennis. Okay, Bombo Bea, nais ko lamang din na malaman kung saan ba ngayon itong si General Nartates kumbaga ano yung kanyang focus ng trabaho dahil siya ay ilalagay doon sa bahagi ng Mindanao but ito ay kumbaga hinadlangan ng National Police Commission dahil hindi ito malima doon sa mga protocol. So ito si General Nartates so far, ano yung kanyang assignment, Bombo Bea, sa ngayon at this present time? So ngayon, Bombo Dennis, wala pa tayong kumpirmasyon kung ililipat na ba ngayong araw si Police Lieutenant Nartates Jr. dito sa Campo Crame. Ngunit sa ngayon, kung saan siya itinalaga ni General Torre nitong mga nakaraang araw, ay nananatili siya doon sa pwesto na iyon, no? Although sinabi na rin ng palasyo na epektibong immediately itong pagtatalaga kay Nartates bilang bagong hepe ng pambansang pulisya, ay wala pa rin tayo naririnig na usapin kung nandito na ba sa kampo ang official na ito o nananatili pa rin siya doon sa bahagi ng Western Mindanao bilang commanding officer ng Western Mindanao. Ngunit patuloy na natin kinakalap yung mga impormasyon na yan, Bombo Dennis, dahil sa ngayon ay wala pang binibigay na pahayag itong pambansang pulisya. And sa panig naman ng NAPOLCOM kay Attorney Rafael Vicente Calinisan, kumukuha na rin tayo ng ating impormasyon mula sa kanilang panig dahil nga isa sila doon sa mga kumbaga maaaring posibleng dahilan kung bakit nagkaroon ng pagbabago ngayon sa liderato ng pambansang pulisya, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Bea. Yan muna mga updates mula dito sa Campo Crame. Ito si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Yan mga kabombo at mga ka-station, yan yung mga development pa dyan ho sa panig ho ng Philippine National Police sa Camp Crame sa Quezon City. So dyan sa headquarters ay patuloy ho yung preparasyon para sa iba pang mga changes. Of course, sila yung pangunahing apektado ho rito. Magsasanga-sanga yan mga kabombo at mga Star Nation, sapagkat kung ang pinuno ng pambansang pulisya ang mawala sa pwesto, kukunin ang isang opisyal upang italaga naman doon, and of course magkakaroon ng movement doon sa iba pang mga opisyal. Basically yung mga nasa rango ng pagiging general ang apektado ho nito, pero magandang development, siyempre pabor yan dun ho sa aakyat ang kanilang rango, but of course yung epekto, yung magiging impact dun ho sa trabaho ng pambansang pulisya. Kaya ho sinusubukan natin na makakuha yung panig ng tagapagsalita ng Philippine National Police upang sila mismo makapagpaliwanag at mabigyan ng assurance ang publiko na hindi maapektuhan ang serbisyo
ng pambansang pulisya. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tunghayan na po natin ang press conference ng Department of Interior and Local Government. Within the framework of the law. With the recent developments, the President was presented with the facts and he determined that the best course of action is to uphold the role of NAPOCOM as it was intended by law. As part of this resolution, the President decided to relieve Police General Torre. This was not an easy choice, but it was made in the national interest. The President is committed to ensuring a unified direction and collaboration across all areas in his cabinet, particularly those responsible for delivering security, peace, and order. The President expresses his thanks and gratitude to Police General Torre as his brief tenure brought new life and energy into the PNP. Nevertheless, the mission must continue. The Filipinos must be safe. To this end, the President has directed the incoming PNP Chief, General Naitates, together with the Secretary of the Interior and Local Government, to present within 1 month a comprehensive citizen security strategy focused on increasing police presence throughout the country and ensuring that every Filipino feels secure in their communities. That's all. Thank you very much. Thank you so much, Secretary. So we will now start with the questions. I remind everyone to only ask 2 questions each so that it can be orderly po. So first here is Miss Leia Ilagan from UNTV. Thank you. Good morning. Good morning. SILG. Good morning, sirs. Sir, can you enlighten us kung ano yung ibig sabihin ng difficult but necessary? The President is very fond of General Torre. In his brief tenure as chief and even before that as CIDG, the President and General Torre have had a wonderful and productive relationship. However, there comes a crossroads in a President's decision-making that he has to make the tough but necessary decisions to push his agenda forward. Sir, itatanong ko yung tanong din ng marami. Ano yung reason bakit inalis po si General Torre? Precisely because we are a country of laws and not of men, that the institutions must be larger than the people who run it. And in this case, the President saw it necessary that the institution of the PNP and the NAPOCOM be upheld as according to the spirit of the law as it was created. Sir, may connection ba ito doon sa... Follow up na lang, sir. Last na, sorry. Sir, para lang mabuo yung storya. Sir, may connection ba ito doon sa nakaraang resolution ng NAPOLCOM na hindi po nasunod? Parang hindi naglabas o hindi na sunod ni General Torre, yung NAPOLCOM resolution ng mga reshuffle ng mga opisyal? That, among other things, is part of the consideration of the President. Okay. Thank you, Ms. Leia. Third, Ann Malonzo from Sunstar. Sir, good morning. Sir, so, my first question, saan na po ngayon i-assign si General Torre and what will happen, sir? Kasi nasa kanya yung 4-star. Yes, that issue, General Torre has been informed of his leave. He has the option of retiring or staying, but the question of the 4-star will be with the NAPOLCOM to take up, but that is a collateral issue only to that who will be running the PNP, which will be formally, as of today, General Naitates. Anyways, nag-usap na po kayo ng General Torre about this matter, sir? I have tried to get in touch with him. I made 5 phone calls last night. I think he was in a dinner, but he was duly informed, properly informed of the decision of the President. Okay, one last. Hindi kayo sinagot, sir? Hindi kayo sinagot ng General Torre? We have our own forms of communication and he did acknowledge. Okay. Thank you, Mr. Mark Makalalad of DZBB. Secretary, obviously yung pag-remove
kay Chief PNP unpopular decision dahil nagkaroon ng conflict previously sa resolution ng NAPOLCOM and PNP. Hindi pinapatupad yung order. So how do you intend to manage the public's perception na yung leadership ng PNP ngayon is stable sa kabila ng pagpapalit ng leadership is stable? Yes. Wala po itong bahid ng politika. That is precisely why we are doing this, because we want to take politics out of the equation. When you have issues arising, you must resolve it according to the rules of the institution, and that's what we are doing. This is not a popularity contest. This is a question of maintaining the integrity of the institution. Sir, binigyan po yung resolution ng NAPOLCOM 2025-0531 adopted last August 14 states that non-compliance with the requirements herein prescribed shall subject accountable officers to administrative sanctions. So itong pag-relieve kay General Torre, parte ng sanctions dahil hindi sa pagsunod doon sa NAPOLCOM resolution? There is no sanction. The NAPOLCOM has not taken any sanctions as a body, nor has it been discussed, nor has it been filed. This is a personal decision of the President, and he has, after careful perusal of the facts, the order came from the office of the President and not the NAPOLCOM. Okay. Just go ahead. Okay. Yung 4-star, kailan po makakukuha ni General Nartates? You will learn about that sooner, as soon as the NAPOLCOM board convenes again next week. Okay. Thank you po. Thank you. Mr. Edniel Peroza from DZRH. Sir, follow up lang dun sa last question. So yung turnover officially kay General Nartates ay nangyayari ngayon? Yes. Sir, balikan lang namin yung comments or yung actions ng Malacanang. Ano yung exact na comments ng Presidente magtapos ng medyo magkakaiba doon sa NAPOLCOM order? Tinangka niya bang mamagitan o Rizal ba? As I read nung binasa ko, he has to make sure that the national security apparatus is always in one direction. And in this case, there was the President felt that he had to straighten things out, and the decision was made to replace General Torre. Ano na lang sir yung marching order ng Presidente sa bagong PNP chief kay General Nartates? Well, as I stated earlier, the PNP chief and I will have to present within 1 month a comprehensive citizen security strategy focused on public safety. May mga inaasahan ba tayo, sir, na drastic changes doon sa response natin sa 911 at iba pang programs na in-implement ngayon sana ni PNP Chief Torre? I do not believe that that is part of the agenda. We will launch the Unified 911 on September 12, and General Nartates will take cognizance over that. It is an improved system. It is a more responsive system, and I think the people will see the difference. But from now till then, the 5-minute rule of General Nartates, of General Torre, will still be in effect, and we expect General Nartates to continue the good works that General Torre started. Okay, thank you so much. Mr. Manny Tupaz from Philippine Star. Sir, good morning. Mula nung nag-assume si PNP Chief last June 2, from the very start ba, may mga disagreements na kayo ever since? No, never. PNP Chief and I have always had a great relationship. I remember I only entered the SILG last October, and that's the first time I met him. And from then till now, our relationship is, I would care to say that it is stellar. We've never had disagreements, and save for the last few days about certain things. And until now, I still consider him not only as a colleague, but someone who I've gone to battle with and who I trusted big decisions of the President with. Second one. Okay. Aside din sa apartment sa NAPOLCOM Reso, may nabanggit kayo among other things. Ano pa yung mga other issues kay Chief PNP na nagkaroon ng consideration bakit siya kaya? That is between the national security apparatus and him, and that is an executive privilege we cannot divulge. Okay, thank you so much. Mr. Mon Galvez of TV5.
Hi, Seth. Good morning. Sir, this is actually baka repetitive question na, pero just to clarify, you mentioning a while ago that this is a country of laws and not of men. Ano po talaga yung pinakanilabag ni General Torre? Bakit mo siya nasibak? He did not violate any laws. He has not been charged with any violations. He's not been charged criminally nor abusively. It is simply a choice of the president to take a new direction for the PNP. Medyo vague, Sec. Medyo vague. Well, but it's more vague than he violated, and he didn't violate any laws. He didn't violate any. He has not been charged with any administrative case. He has not been charged with any criminal case. But he is a presidential appointee who serves at the pleasure of the president, and the president has made a decision to go in another direction. So more on trust and confidence lang po ito. More on trust and confidence lang. The president reserves the right to see what is best fit for the PNP. Last na lang po sa akin. I don't think, hindi ko pala kung tama yung research lang namin, but General Torre will be serving the shortest term in the history of the Philippine National Police. How does this affect the morale of the police force? Well, I think I am confident that the police force is very professional. I think that they observe their duties, and I think 99.9% of them will uphold their oath to maintain allegiance to the country and to the president. Okay, thank you so much. Mr. Vince Lopez of Manila Standard. Sir, good morning. Sir, for the duration na Chief PNP si General Torre, may mga na-relieve siyang mga officers. What would be the magiging ng mga official ngayon, sir? And kung mababalik ba sila, reinstatement? That is a NAPOCOM issue. As according to NAPOCOM law, NAPOCOM procedures, level 3 going up is up to will be taken up by the NAPOCOM board, and the NAPOCOM will convene this week and reconstitute the leadership of the Philippine National Police. Okay, thank you so much. Mr. Jairo Boledo of Rappler. Hi sir, good morning. Jairo Rappler. Sir, hingin namin sana yung information. Baka, ano ba yung initial na reaction or pagtanggap po ni General Torre when the NAPOCOM issued the memorandum po? Did he promise to the President to fulfill the said memorandum, sir? Thank you. That will be revealed at a later date. There are documents that are still sealed, which will be brought forth henceforth after the NAPOCOM reviews it. Last question for me, sir. In relation to Vince's question, the NAPOCOM reversed a few assignments made by the President, made by PNP Chief Torre, including some of the appointments in CADG and all that. So ano na po mangyayari doon sa order na yun ng NAPOCOM? The NAPOCOM will constitute again this week, and then we will review all the appointments and make the necessary recommendations to the President. Okay, thank you so much. Before we continue, following this question and answer, we will move to the next part of our program, the official assumption of office. So, Mr. Mark Gabriel, please, from Net25. Sec, good morning po. Sec, hindi naman dingid sa atin na nagkaroon ng conflict between yung NAPOCOM resolution and the PNP leadership. And lately, naglabas din ng mga manifesto of support yung other mga units ng PNP to support General Torre. Sa tingin mo, magkakaroon ng conflict po dito sa nangyari? Hindi naman. I think those statements were done in an emotional state. I think in the end they will follow their oaths and be true to their service. We do not consider it in any way as such other than as a statement of support. We do not color it with anything else except that. So we do not expect anything different from the service after this turnover occurs. Sec, tanong lang, did you recommend the relief of General Torre after this conflict? So that is a prerogative of the President. I have no say whatsoever, nor did I advise whatsoever. A chief PNP is the sole body, the sole
entity to tackle such an appointment or relief is only from the Office of the President. Okay, thank you so much, Mr. Jason Gigales of Inquirer. Paano po if hindi po mag-retire si General Torre po? Kung ayaw rin mag-retire, if he doesn't give up that rank or that position, that 4-star position. That will be taken by the NAPOCOM. However, I was privy to a conversation that the President is considering him for another post in government, and we will know soon if General Torre will accept. Okay, sir. Second question naman po on my end. With the appointment of Natatas, which you happen to know po, ano po yung rationale behind his appointment? Ano po yung reason particularly behind him being selected for this to replace Torre po? Again, the question was... ano po yung rationale behind Natatas being the selection to replace Torre? Well, General Natatas has served the PNP with distinction, much less with honor and with integrity. The President, in his while ruminating through the papers and through the qualifications, so that General Natatas was best qualified to be the next Chief PNP. Okay, thank you so much, Ms. Marlene Padillas of DZMM. Hi, Sec. Sir, nabalitin niyo kanina walang nilabag, naging paglabag si General Torre na posibleng naging dahilan ng kanyang pagkakasibak po sa service, sa pwesto po. However, sir, ano ho ba yung nakikita niyo hindi ba sila sa servisyo ni General Torre? And nung nalaman po ninyo na aalisin siya bilang Chief PNP, nagawa niyo ba siya, nagkaroon po ba ng pagdepensa kahit paano para mapa-station doon sa kanyang post, sir? In terms of the reasons behind it, again, I defer to the President. He is the sole entity to answer that. We just received orders. I can, with all honesty, say that the General Torre and I talked several times regarding the situation, and even the President and him talked several times, and the conversations were very candid and very there was no intensity to it, and it didn't lead to anything more than conclusions after that by the President. Sir, I understand na bagit na po kanina na wala kayong inaasahang conflict within the Philippine National Police kung sakali man dahil dito po sa biglaang pagkapalit ng hepe. However, sir, nakaraan kasi nabagit kanina may mga nagpahayag ng pagsuporta kay Chief PNP, kay Sir General Torre, and may ilan po na nanawagan pa ng pagbabago po sa serbisyo sa pwesto bilang SALG. Ano ho ang inyo pong thoughts about this, and if ever may like General Torre, I serve at the pleasure of the President. So I leave it up to him kung ano yung decision niya tungkol sa akin. Okay, thank you so much. Mr. Mark Obleda of Police File Tonight. No questions? Okay, Mr. J. Mark Dagana of Radio Pilipinas. Okay. Mr. Ace Cruz, Balitang A to Z. Nabanggit niyo po yung dun sa position with the DPWH. We have to wait for the President to make the announcement. I'm not at liberty to... I actually don't know for a fact what will be offered to him, but it has been brought about during our conversation that he is thinking of offering a position to the former Chief PNP. Yes. Okay. The President said that, sir? Yes. Yung usapan nyo? Okay. Yes, he is being considered for another position because the President still believes in his capacity, in his organizational strength, in his vast experience in the service. So the person believes that he can be of use in other positions critical to the nation's development. Okay, thank you, sir. If there are no more questions, are there any more questions? If there are none, we will now proceed with the official assumption of duty. 2-minute break, I think. Seth, would it be fine? So that we... Okay, 2-minute break and then we will assume. Thanks. Mga
kabombo at mga ka-Star Nation, yan ang atin hong special coverage kaugnay doon sa naging pag-alis sa pwesto kay General Nicolas Torre III at pagtatalaga naman kay General Milencio Nartates Jr. bilang bagong pinuno ng pambansang pulisya. Any moment from now ay mag-uumpisa na rin ho yung pagtatalaga kay Nartates bilang bagong pinuno ng pambansang pulisya at pasok po yan sa ating Bombo Network News. So antabay sa ating mga himpilan dyan sa iba't ibang lugar sa 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Mula sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! The most trusted source of news and information. Visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Bombo Radio Bacolod. Bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bugos nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility, and strength. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon.